लिखे करते न लैक बल्लिए तेरी बॉडी ते ना फालतू फैट बल्लिए सिंधे करते सागे उते बड़े नी बस डग गई तेरी गुत काली नी बैन हो जवे शराब भावे ठेके तो बैन होनी नहीं तेरे नैना वाली नी बैन हो जवे शराब भावे ठेके तो बैन होनी नहीं तेरे नैना वाली नी आग तो ही तब्बी मिलो तू तेरा जाना नहीं सेक चलिया गिट्टे देने शाग जट ने जिन्ने तेरा राह मल्लिया गिट्टे देने शाग जट ने जिन्ने तेरा राह मल्लिया विचारे आ गया देखो Hello, mega love shout out Kwentong, Osi, Chichay, Helena, Kuya IG, Kulasa, mega love shout out. Thank you mga tugang. Thank you so much. Di pa tapos si Natrimed. Thank you so much sa mga nandyan. Ayan, pakita na kaya. Ayan, pakita na tayo. Hello! Marjeline, hello! Thank you guys. Thank you sis. Wait lang. I-multime ko lang. At pati kay Papi. Kasi, ayan. Hello ni Nicole. Tapos na si Natrimed. Hi, hello Marjeline. Si Jaren, thank you sis. Salamat sa pagpunta. Hi to all, sabi ni sis. Halata yung hagar niya ko ay. Ayan, patapos pa lang host. Ayan. O, nagkanta si si Tugang Boss. Busy lang ako, naliligo ko lang eh. Ayan. Thank you. Thank you sa inyong lahat ng mga nandiyan. Mag-multi lang ako. Live din kay Papi para mayroon siyang ganap. Mega love shout out Kwentong. Ayan. Helen and Nicole, mega love shout out. Dami naka-LS. Saglit lang siguro tayo. Mga tapos punta tayo kay Kuya Aji para maka naman kayo kay Kuya Aji. After.
Ayan. Kinig lang here. Mag-edit lang ng pang-upload. Ayan. Sige, sige, sige. Ano? Jam. Ayan, hello Miles, may galap shout out. Thank you, thank you. Sim kayo live ni Manay. Ayan, ako lang ang ano yan, Miles. Thank you, Miles. Ako lang yung magla-live kay Manoy mo. Thank you, thank you. Andun ako kay Manoy. Okay lang, kahit saan. Ayan. Boy Charot, thank you, Boy Charot. Okay lang yan. Kasi nakamultay ako. I-alis ko rin siya. Thank you, Miles. May trabaho ka. Thank you so much. Hello, Miles. Miles is this shout out. Lagay ko tong isa kay bro. Ayan. Thank you, Chay. Tapos ka na, Chay? Thank you sa Ayan. Thank you, Miles. Thank you. Tama yan para may update si Manoy. Oo, kasi wala siyang mga upload. Baka wawa naman. Ayan. Kahapon hindi ko na samahan ba kita? Katatapos ng ate. Okay. Ayan. Sisi Miles, tamshe kay bro. Ayan. Thank you so much, Chay. May work kasi siya. Sa harang. Thank you sa paharang. Nagpunta ako sa sa aking talagang lalabas ang harang kahit dahil nandun ako sa yung turo ni boss. Si Alfred mag-apply na ngayon. Mag-apply na si Alfred. Ayan, may kalab shout out TR2325, thumbs up. Okay na ba si Boy Charot? Okay na? Hello, Tugang Eugene Paranyal, lumang thumbs up. Ayan, salamat Tugang Eugene Paranyal, may galab shout out and thank you, may galab shout out. Tugang Paranyal, Tugang Eugene Paranyal, thank you. Parang ang lungkot ng ko, no? Kanta. Ayan ko nga. Ayan, may galab shoutout sa lahat, sabi ni Eugene. Thank you, Eugene. Ayan. Thank you, Miles. Oo nga, nag-chat sa akin si Kuya Alfred tapos na WS niya. Yehey. Oo, kasi kahapon, halos kasabay ko din siyang nag-LS. Then pagkatapos ko, pumunta ako. Magtagal, siguro mga 5 hours din siya nag-LS. Ayan, pero ngayon na siya. Meron daw siyang CPR. So, okay lang niya may CPR. UG, para niya na shoutout, sabi ni Helena Dilasa. Ayan, may galaw shoutout sa inyo. At yung mga nandoon kay RPTV. Thank you, Manay. Agtiba ka, Manay. Ganito lang yung tulog, 5 oras ang tulog. Ayan nga, linis mo na sana siya. Okay. Sabi naman niya lilinisan, pero sabi ko kung hindi naman i-strike, okay lang. Okay lang. Ayan, at Selena nila sa Megalaw shoutout, sabi ni Tugang Eugene Paranyal. Kasi mamuni naman pag walang CPR, di ba? Tapos na si Boy Charot. Thank you, Eugene. At Chicha, give a shout out. Ayan, Chichay G. Ayan, thank you, Chichay.
Dami kong tamsa ka. Binaba kasi kahapon ni ano. Binaba yung live ko ni Dwayne kahapon sa kanyang ano, stream kagabi. At nadagdagan ang aking mangoes. Ayan. Pero parang ano, sana hindi malagas. I think hindi malagas siya kasi ano. Ano ba to? Naglulokso naman ang aking ano. Ayan, olala, Chichay. Nag-warm up pa host, ng kanta pa sila. Ah, okay. Oo, kasi lalo na yung isa, hindi nakaka-warm up. Okay lang yan. Saka mas mataas-taas yung ano ng kanyang internet. Kanina pa ikot-ikot. Mahina ang internet. Manay, nagsimba ka? Tugang Kuya IG, Kulasa Bilal. Hello, Manay. Egalam shout out. Tugang Eugene. Wala ka na bang trabaho? Thank you, Mas. Thank you, Chichay, sa pag-stay dyan sa ni Papi. Ayan, BLD. Advance naman si Manay Kulasa. Wala pa nga si Tugang BLDG. Tugang. BLDG Production Boss plus RPTV sabi ni Manay Kulasa. May galang shout out Kulasa B. Ayan, thank you, Kuya IG. Si Manay Kulasa, wala pa nga si, baka tulog pa si Tugang BLDG. Manay Kulasa talaga. Advance mag-isip. Ganda ng panahon ngayon. Dito sa amin, mainit. Ano ang topic? May topic tayo? Gusto niyo ng topic? Nasa pa yung buhok ko. Kulang tulog. Parang aswang lang. Pag sandi na, wala nang energy yung ano. Ano ba yan? Ang nightbot ko, lumalabas din kay Papi. Kaano naman tong nightbot ko? Bakit ganun? Magalit si Papi, yung mga members ko lumalabas din doon sa kanyang nightbot sa live niya. Ayan, thank you guys. Thank you sa 11. Thank you, Miles. Tugang Eugene Paranyan, sabi ni Manay Kulasa. Nagbago ka ng picture, Manay Kulasa? Ayan, Jamaica sumunsong, ha. Jeneline Kurt Vlog, hello, Tugang. May galaw shout out. Bakit tumawa si Si Tugang Jam. Asin tumawa si Tugang Jam. Manay, nagsimba ka? Nasa church ka ba? Ayan. Thank you, Tugang. Mega love shout out. Tugang Jeneline Kurt Vlog. Ang ating Tugang na si Jeneline Kurt Vlog is bagong monetize. Ayan, from Italy. Ayan. Jamaica sumunsong lahat na ayan. Yung mga members, oo. Doon pumupunta din sa ni Papi. Ewan ko ba? Hindi talaga love ni si Papi ni Nightbot. Ayan, thank you, Miles. Thank you. Galab shout out at Kulasa B, sabi ni Jamaica Sumungsong. Ayan. Jeneline Kurt Vlog at Kuya IG at Kulasa B, may galab shout out. Ayan, thank you so much. Thank you guys sa mga nandyan. Tinang ko lang yun doon sa sa FB baka may nag-.
Anong topic? Tapos na si Boy. Okay. Okay. Arang ulit, salamat sa inyong support. Ayan, sabi ni Boy Charot. Buti na lang. Boy Charot, nandito pa rin kami. Aray ko, hugot na naman. Kwentong Osi, Kulasabi. Ayan, TR2325, Kwentong Osi, hello. Mag-alam shout at mag-hellohan kayo dyan mga tugang. Ayan, happy Sunday to all, sabi ni Tugang Jeneline Kurt Vlog. Ang ating bagong monetize. Ayan, Monicare 3. At Kwentong Osi, Zero, mega love shout out. Alright, Boy Charot. Ayan, sabi ni Boy Charot. Mag-streamer ka lang, Boy Charot, kasi pag nahulog ka, maakyat ka pa, matira matibay. Oo, matira matibay talaga. Alam yan ni Jam di ba? Mga unang-unang matira talaga matibay. Ayan. Mega love shout out, Monicare 3. Ayan. Tawa naman kayo dyan. Tawa talaga. Ayan. Tawa tayo kasi happy lang tayo. Happy lang. Kailangan natin maging happy at huwag tayo may stress sa YT. Dahil may mga kanya-kanya tayong buhay at dito lang tayo nakita-kita. No? Kailangan, Ayan, mag-a-advise na naman ako. Hindi kailangan puwersahan. Sapilitan lang. Sabay ganun, no? Ayan. Basta ganun lang, guys. Enjoy! Kung hindi tayo makasupport, walang problema. Kung busy tayo, sa YT talaga ganun. Kaming go ang tao. Ngayon, kayo, bukas hindi. Ganun lang. Minsan mabagal. Parang isda yan na walang huli. 'Di ba? May araw na malang tao, may araw na maraming tao. Ayan, walang pilitan, persahan lang. Ayan, baliktad ako. Ayan. Sa YT talaga ganon. Oo. Either na lang kung talagang magkakakilala tayo in person na Basta enjoy lang. Ang akin, enjoy lang. Kasi ito yung outlet ko pag wala akong trabaho at yun nga, diba, nung nagka-pandemya hanggang ngayon. Enjoy na, nakakapuyat, nakakapagod, pero worth it naman. Ang akin, kasi kung talagang pagod ka na, pahinga ka. Kung ayaw muna ng ka muna, tahimik ka, ganon. At Helena din lasa, sabi ni Jam. Oo. Kagaya niya pag may mga pamilya, kailangan talaga. Macho Guapito TV, thumbs up, Dan, host. Hello, mega love shout out, thank you. Eugene Paranya, Don Clarin TV, hello. Mega love shout out and thank you for coming. Bakit kayo tumatawa? Kasi, Bakit kayo tumatawa? Kasi, okay lang tumawa. Kasi pag masaya, kahit may problema, pwede tayong tumawa. Di ba? Kahit may problema, lahat tayo may problema. Ayan. Thank you. Dong Claren TV. Macho Guapito, type kang kasa para madikitan ka dyan or makipagdikitan kung gusto mo makipagdikitan. Rose Labodon, hello, mega love shout out. Rose Labodon, hi. Sisi shout out sa'yo dyan, musta? Po, Dan, thumbs up po, host, BG lang po. Ayan, we miss you naman. Rose Labodon, mega love shout out, sis, Tugang, kumusta ka na? Na-miss ka na namin, hindi ka na kay Kuya IG kagabi nag-LS kagabi. Ayan, thank you, sis Rose Labodon. Ayan, nandun siya kay Papi. Ayan, thank you sis sa pagpasok dyan kay RPTV and sa mga nagstay, Chichay G and Miles Gonzalez, thank you. Macho Guapito, thank you sa pa-virtual hug mo dyan. Thank you naman. Ayan, may kasa, ayan. 135 pa lang sa yung, ay pwede kang makipag-istaan dyan, mga legit and organic yan, mga yan. Na, mga members ni Manay, Bicolana na, nandyan lagi sa aking live. Ayan.
Pwede ako magbaba ng mga ano, pwede mong isdain. Magbakas ka lang sa dulo, Bicolana, Espanyol, base sa ano, sa video na ano, hanap ka ng mga video na maiksi ba? Ayan. India ko lang to host. Ay, ganun ba? Ano yung main channel mo? Main channel? Lagay mo yung main channel mo para pag nagkasa, ano, kasa. Ano mo? Sige. Ano yung main channel mo? Magbaba ako ng ano, kung gusto mong mangisda. Kala ko yan ang ano. Boy Istorya! Hello, Boy Istorya! Sige, Sisi, palagi busy sis. Okay. Thank you, Boy Istorya. Hi, host! Hello, Tugang! Sweet Birdie Vlogs. Nagalaw shout out. Ayan, magbaba ako ng aking mga members kasi si ano, minsan si Nightbot tamad. Ayan. Ellen Buhay, oy, from Dantamsak host. Hello, may galaw shout out sis. May galaw shout out and hello. Ayan, pwede ka magbaba ng bahay. Ayan, tamsak, thank you sa patamsak. Pwede kayo magbaba ng bahay, guys. Kahit may jacket na kayo, pwede mag-type ng kasa. Thank you, Tugang. Sweet Birdie Vlog. Ayan, kula sa BG lang. Sige, si Manay. Sige, Manay. Salamat, Manay. Ayan. Ayan, magbaba ako ng aking mga members kasi yung iba hindi ata na ano ni Nightbot. Ayan, yung ibang mga members ko ibaba ko. Ayan, thank you so much. Sweet Birdie Vlogs. Manay Kulasa. Ellen Buhay OFW, thank you sis. Sa yung pagpasok sa akin, pwede palang naka-live 2 channel isang host. Yes, Boy Historia. Thank you, Boy Historia. Sa yung pagpasok dyan kay RPTV and Chris Rose Labodon, thank you so much. Ayan. Kasa. Ayan na si Macho Guapito. Sige, wait lang. Lagyan kita ng jacket. Ayan, iyan ang main channel mo, 4,000. Ayan, laki na ng bahay. Pahiya naman. Malaki pa sa akin. Ayan, thank you, Sweet Birdie Vlogs. Thank you, Macho Guapito TV. Pero Macho Guapito din yung ano mo, no? Wait lang. Ayan, may dot yung TV niya. Yung una. Thank you. Pwede nga sigurong 3. Hindi ko lang alam, hindi ko pa na-try. Diba, Boss Gloyd, pwedeng 3-4 na i-live, isang host. No? Ayan, laki bahay wala pa revenue. Ay, bakit? Bakit? Sige nga, tingnan ko yung bahay mo. Hindi ka ba nag-LS? Pero okay lang, malalaki na yung ano mo, buyos mo, ha? Saan ka ba Macho Guapito TV? Sometimes wala po net. Okay. Yan lang ang problema kasi pag wala kang net, hindi ka makapag-LS. Tapos, di ba, kung wala ka naman talagang content na maganda, na hindi viral, wala talagang kita. Hindi naman madaling kumita dito sa YT. Ayan. Minsan, ano lang, parang libangan lang kasi pagkita talaga ang natin. Nakaligo na si host. Oo, nakaligo na ako, Tugang. Kasi mainit pati. Ang importante nag-i-enjoy. Enjoy mo muna. Tapos, hanap ka ng mga legit na kaibigan na magsusupport sa'yo. Halimbawa, may membership ka. Minsan may magpapalipad sa'yo. Then, magkakaroon ka ng revenue. Maiipon din yun. Ganun lang yun. Ayan, more uploads na lang videos. Ayan. Oo. More uploads, baka, maswertehan ba? Tapos, yan? Mag-LS ka, may join button ka, kasi makadagdag din yon ng income.
Kaya lang nga, may portion to si Kulas. Hindi naman mapapasayo lahat yon. Ayan, super duper lamig now, maulan. Okay. Mabuti nakatapos ka ng live. Uy, charot. May galaw shout out all, sabi ni Boy Estoria. Ayan, nandun si Boy Estoria sa Thank you, thank you. Hindi ako tikot sa'yo, Macho Guapito. Saan tayo ng Wow, pahingi, boy. Ayan. Ikaw po, host, nakasahod ka na? Oo, nakaano na ako. Yun? Nililista ko kasi. I think pang 8, pero hindi naman Okay lang. Tagum Davao. Taga Davao. Wow. Sino ba taga Davao dito? Parang mayroon kami mga naka-1 na ako simula nung consistent naman, pero kunti lang. Okay lang, walang problema. Ayan, Kapansit Hunter, hello. Shout out Manay, Morena Banggi. Ayan. Shout out Tugang. May galaw shout out Kapansit Hunter. Thank you so much sa pagpasok. Oo nga, tinapos ko kasi si Ama dito nagyayaw na naman na makakwarta ka daw ko. Sige, napod daw ko. Hello guys. Ay na kasi. Wow. Ito talaga. Oo. Saka si John Digamon ata, Davao. And si Tugang Inday Jackie, Davao siya, di ba? Tugang Inday Jackie. Sweet Birdie Vlogs, baba ka ng bahay, Tugang. Ayan. Taga Davao, Tagum. Ayan, ngayon lang kita hindi kita nakadikitan yan. Macho Guapito. Salamat sa pagpasok ha. Dikitan kita, napi-play na ako ng wow, Davao sila. Oo, Davao sila. Oo. Taga Davao sila Boy Charot. Dito ako sa unboxing mo. Dikitan na kita yan, Macho Guapito. Uy, istorya, tama. Kasi minsan yung iba nagwa-whitey talaga. Nandun na tayo, kikita talaga. Gustong kumita. Pero, pag once talagang ganun ang natin is, frustration ng Kasi, in-expect ka na marami. Pag nag-whitey ka na, malaki. Kasi, minsan may mga nagbablog na malaki ang kita nila. Tapos ikaw may inganyo din, na-encourage ka na mag-whitey na rin kasi may kita. Pero at the end, kita lang sa mata. Ayan, kita ay bag. Kita. Ayan. Thank you Macho Guapitos TV sa pa-virtual hug mo dyan. Ayan, thank you so much. Boy Estoria, thank you sa pag-stay dyan. Pag hindi talaga nagta-type, hindi talaga, makikita na nandyan ka sa live. Diba? Hindi, ayan. Ellen Buhay, OFW, BGBG, thank you sis, thank you naman dyan. Ako binawian ni Lolo ng $30, di ko alam kung bakit. Pero now, naka 97 na ako, konti na lang magets ko na. Dapat nagpalipad na kanina, si Dean. Ba't hindi mo na lang sinabi ang paglipad na para may ka? Sweldohin na ngayong 22. 22 ng June. Thank you, Kwentong Osi, thank you. Thank you sa spread love mo dyan. Kunti na lang, $7. O dapat pinaliparan ka ng mga $10. Ayan, magpa-member si Helena, di ba? Magpa-member. Di ako komportable sa Ayan. Alis na po ako, host. Thank you po sa sharing phone. May gagawin pa po ako. Sige. Okay, thank you naman dyan, Macho Guapito. Macho Guapito TV. Dapat ganito, ito yung ni Kuya IG pangalan.
Macho, guapito raw ako. Diba? Ayan. Thank you, Macho Guapito TV. Salamat sa pagpunta. Ayan. Nagdidikit ako sa'yo para naman sa pagpunta mo sa aking bahay. At nadikitan mo na rin ata ako. Kasi hindi ka makakapunta dito sa aking bahay kung hindi mo ako nakita, no? Hindi ko lang alam kung saan tayo nagkadikitan. Dapat nag-ask ka pag sa boy istorya or boy charot sa hermano mo para nakaano ka na rin. Hindi pa ba first sahod mo ba yan? Boy charot, hindi ka pa, never ka pang nagsahod. Ayan, Tugang Cheryl, mega love shout out and thank you. Harang ka. Thank you sa paharang. Ako simula ng pero wala naman. Mas pa naman yung pero okay lang. Oo, first pa. Naku, ang tagal. No? Nakailan buwan na. Never pa. Tugang mega love shout out. Thank you, Tugang Cheryl. Mega love shout out and thank you. Never pa. Ayan, baka this week mag-LS ka para makabuo ka na ng 97, $100. Kasi every month, kailangan mapuno yung threshold. Every month, kailangan yun mapuno. Pag hindi mapuno yun, hindi ka magsasahod. Ayan, ilang buwan na, boy? Ayan, sabi ni Helena. Una pa lang. Si Cheryl, mega love shout out, sabi ni Helena, mag-LS ako bukas. At mag-LS ka bukas at boy charot. Oo, yung plano ko. Mag-LS ka bukas. Malay mo, may mga magpa-member, magpalipad, o di makaano ka. Di ngayon, hello, inaanak, mega love shout out, OFW Gamay, thank you, Tugang, inaanak, ayan. Kailangan kasi consistent yung tapos 7 months na. Ay ganun, buti na lang may harang ka pa. Ako din na nakakasahod, dead man na lang, ha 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 ha. O, sayang din, may ipon naman yan Pentong OC, kailangan kasi yung yung threshold, kailangan every month puno yun. Kung magkano, halimbawa $100 sa Pilipinas, di ba? $100 dapat mapuno yun. Kung hindi, dagdag sa susunod na buwan na naman. Ganon. Ayan. Tugang playing lang here. Ay muna here. Sige, Tugang Cheryl May. Thank you. Linis mode lang. Sige, hala, buti may harang pa. Ayan. Oo, di ba? Kahit 2 hours lang. Ayan. Thank you, Mahal, sa pag-stay dyan kay RPTV. Oo, kasi dapat may di ba? Pero okay lang. Kasi minsan, mahirap din, mawala. O di ka na naman, problema ka na lang paano maibalik. Ayaw nga, buti di nawala. Naka-manual request naman din ako sa PIN. Success na. Okay. Akala ko nga ngayong buwan hindi ako daan. Kasi sabi ko, late month. Nag-message na sila sa, nandun na sabi, i-check ko na yung account ko. Sabi ko, baka mangyari din yung nangyari kay Helena. Awa ng Diyos, hindi naman. Andrea May Roses, tamsak sis. Mega love shout out sis. Thank you, Andrea May Roses. Thanks sa patamsak. Okay lang naman. Kasi sayang din kaya. Diba? Hindi naman natin pero sayang din. Ayan, thanks po sa pagpasyal sa premiere ko. Ayan. You're welcome, sis. Ayan, pag minsan kasi nakikita ko naman na talagang may mga LS or tamsak talaga ako. Pag hindi talaga ako busy or na nakita ko pinapasyalan ko yun. Kanina nga may mga pinuntahan akong premiere, wala yung host. Wala yung mga host, nakalimutan yung mga premiere. Ayan. Thank you, mega love shout out everyone. Sabi ni Andres sa May Roses. Ayan. Thank you, sis.
Yan ang princess ng mga tugang. Princess talaga. Ang saya natin kahapon ha. Ay, kagabi pala. Ayan. May galaw siya sa si Selena de Lasa. Sabi ni Tugang Cheryl May Rabanes Susan. Ayan, ang haba niya, ano ni Tugang. Tugang Cheryl. Yung second account niya. Thank you sa 3 million sa bahay ni RPTV. Ay, oo, sobrang oo, tama. Sa August, pag naka-live din si Papi Tugang. Oo, naka-live din. Pagsabay ko na Tugang kasi para may ganap siya sa kanyang channel. Naka-live din siya. Nasa bukid nun sila, sila Bunso. Ayan, thank you sis. Thank you naman dyan. Shout out Annabel Janan Castel. May galaw shout out sa nasa FB live ko. Ayan. Hindi ko alam kung saan ako matitingin. Sa FB, ka RPTV, saka sa akin. From 3D TV, hello, brother. Thank you so much. Thank you sa pagpasyal. Thank you. Nabuang na talaga ako. Hindi ko alam. I-play ko sa isang browser. Hindi na ako magbaka sa atin. Hindi ko account. Hahapang view lang. Okay lang, Tugang. No problem. Tugang Cheryl. Itambay ko to dito kay RPTV. Sige, Tugang Jamaica. Ayan. Yahoo! From 3D TV. Ayan. Long time. Hindi kita nakikita nag-premiere. May galaw shoutout sa lahat na may galaw shoutout sa tatlong nanonood dyan sa aking isa. FB, magbakas kayo para ma-shoutout ko kayo. Oy, kung kayong dyan, biji-biji sabay ganun. Bakas. Ayan. Bakas kayo guys para ma-shoutout. Ma-shoutout kayo. Andyan sa FB, ayan. Ay, wala kang Tugang jam sumungsong dyan ng jacket. Wait lang, lagyan kita ng jacket. Ayan. Kasi yung isang cellphone ko, inon ko yung ni Papi, kaya mayroon na yung jacket ka jam dyan. Ayan. Si Selena, may message na ako sa'yo ha. Ayan, sabi ni Tugang Cheryl May. Thank you, Tugang. Busy po sa work host. Oo, kasi na ngayon, parang normal na dito sa atin. Balik na yung Andito ka ba di ba nandito ka sa Madrid? Ayan. Kwentong Osi, thank you, Kwentong Osi. Pang-apat na bakas kay Papi. Thank you. Thank you, Cheryl, Tugang. Naka-live din si Tugang Marites, kaya hindi ako magtatagal para mga support ako sa iba. Then may lakad kami mamaya. Ganun lang ang buhay. Move on and enjoy! Ayan, ay talaga real back to normal na oras ng work talaga. Ayan, okay, di ko pa nabasa. Sabi ni Elena Dinlasa. Ayan, back na sa normal ang resto host. Oo, kasi si RPTV ganun na rin. Back to normal na rin yung oras niya. Pero may mga mas pa tayo. Mainit na, tapos nakatakip yung bunganga. Manambiday, may galaw shoutout. Tamsa ko, hello, may galaw shoutout. Saka summer na mga to, nasa labas na mga beauty. Oo, summer na. Kaya pawis man. Nagpapawis na talaga. Thank you, Manambiday. Harang, Tugang Inday Jackie in Australia. Thank you sa paharang. Kaya nga dapat magmas pa din. Oo. Pero mainit, masyadong mainit.
Ayan, kasa, sabi ni Manang Biday. Ayan. Lumalaki yung bahay ni Manang Biday, oh. 1,760 na. Ang bilis. Ayan. Thank you, Manang Biday. Nag-LS ka ba kanina? Hindi ako makapunta kasi tulog kami. Kauwi ko lang nga lang, maglinis ako, playing lang to Tugang. Sige, walang problema Tugang. From 3D TV, salamat ha sa pag-ano. Ayan, Manang Biday, may galaw shoutout sabi ni Cheryl May, Tugang Cheryl May. Tiboy pa yung sa loob. May galaw shoutout. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Nagbaba talaga siya ng bahay. Thank you sa pag-ano, sa pagbaba. Pero alam ko ano to eh. Ibang lahi. Ayan, nag-LS si Marishat kaunti lang naabutan ko. Ayan, naka-BJ ako kanina, hindi na ako nagbakas. Kasi nga maraming naka-LS kaninang umaga. Andun ako din kay The Amazing Liz. Then si Boy Charot nga. Tapos na nakita ko, sila Elena nandun, Kuya IG. Tapos nag-start na naman, may forward si Tugang Boss sa GC. Wala si Boy Charot. May nandun pa. Kaya pinuntahan ko ulit. Sabi ko, wala naman. Hinanap ko. Mayroon na naman siyang live. Yung pala pangalawa na. Ang dami nga kaya super aligaga agoy. Oo. Konti lang ako mag-ano ngayon. Dahil hindi pati kapag pahinga. Trabaho na naman bukas. Mag-reply nga ako sa mga premiere ng mga on sa group. Okay. Thank you, Jam. Thank you, Jam. Hindi ako makaano. Hindi ko nga alam ki Tugang Marites kung may $1 na. Kasi nung isang gabi wala pa. Naka-live LS siya pero ano yan? Di man siya nagpakita, parang silent lang. Hirap pag monetize na guys, tapos walang tao na Kaya kailangan natin. Ay nako. Kapagod sa YT. Ayan, Harang. Helena, thank you. Meron na siyang $. Meron na. Si Cheryl Larabane, sabi ni Tugang Madam Biday. Lumabas na. Si Marky wala. Si Marky, yan talaga kahaba ni Tarial. Talaga ng mga Tugang. Kaya Cheryl na lang talaga. Ha. Ayan. Isang oras lang kasi si Maris chat kanina. Oo. May nakabidyo sa akin sa sa FB. Ako na lang nga magbakas ka dyan sa FB kung sino ka dyan para ma-shoutout kita at BG dyan. Wala tayong topic. Mag-topic tayo. Anong gusto niyong topic? 4 ang banana mo Tugang dyan sa Cheryl. Ayan, sige sis, baba mo. Wala naman bago? Wala naman si Tiboy naman, baba lang naman. Baba, hindi naman ata yan nangingisda. Okay lang yan, saglit lang ako pag pag walang mga bago para yung iba makaano. 3D TV, type kang kasa, gwapo. Para madikitan ka. Taga Madrid yan, guys. Paano kumita, host?
Paano kumita sa YT? Wala naman kita sa YT. Gastos sa YT, mayroon. Gastos ba? Pero, normal, pero okay lang. Paano kumita sa YT? Topic natin, hala, hahaha, 4 lang pala. Ayan. Paano kumita sa YT? Siguro kung artista ka, malaki kita mo, tapos viral yung ano. Walang kita. Kita ang ay bag sa mata. Kita yung stress sa YT. Pero, talaga kung kita, gastos talaga, pero enjoy ang importante, enjoy. Yes, yun yan ang doon. Yun ang importante. Pero ang totoo, wala talagang kita. Wala talagang kita. Kasi kung kita talaga ang pag-uusapan, walang, ewan ko sa iba nang kumikita sila, siguro maraming kita kasi maraming members, maraming maraming napapalipad, minsan libo-libo. O, di ba? 500 pesos, $10, $10, 100, ganyan. Baka paano kikita si YT? Ang question paano kikita si YT ang kikita? Tayo, hindi tayo kikita, siya lang ang kikita. Di ba? Kasi, gasino lang naman, kung nagsusupport pa tayo sa iba, kagaya kagabi, si Kuya IG, pag kumanta ka ng 2, may 20 knock ka. Di ba? Dalawang kanta. Pero ang importante, nag-enjoy guys. Kasi yung enjoy, yung hindi ka stress, yun ang outlet mo sa YT na nag-enjoy ka, nagkakaroon ka ng kaibigan, kakausap. Yun ang hindi mababayaran. Mag-work at wag na mag-YT host para kumita ba? Oo. Kaya nga pinagsasabay ko yung work ko sa kakita, di ba? Pero mas priority ko yung work, Helena. Kasi yun ang pambayad ko ng mga utang-utang, pambayad ng bahay namin sa Pilipinas, at pangkapritsyo na rin. Tapos, yung trabaho namin, pag-awa na hanggang sa tumanda, nandyan pa rin kami, at mayroon kaming makukuhang benepisyo, magkakaroon ng pension, kaya kailangan unahin yung trabaho. Diba? Ayan. Mario Victorio Coins, hello! Mega love shout out, and thank you sa thumbs up. Mega love shout out. Thank you. Salamat sa pagpunta, Mario. Hello, Kylie! Mega love shout out. Thank you. Dyan sa Facebook nagwa-watch. Thank you. Hello. Ayan. Nako, guys, clear ang kita sa work sa YT, si Lolo lang. Oo, normal. Talaga, yun ang Pero kung may viral naman, kaya may viral, tsaka maganda yung content mo, siguro kikita naman. Tsaka, hindi lang siguro yung kailangan, gusto kong sabihin, mayroon ibang sa pagwa-YT, yung parang kumita ng iba, parang ganon. Preserve Memories USA, hello! Mega love shout out! Thank you sa pagpunta sa aking live. Ate Sonia Corpus, hello! Hello ate, kumusta? Shout out, mega love shout out. Thank you. Ayan. 3 kasi guys ang hello daw ate because sabi ni Pat. Hello Pat. Mega love shout out and thank you sa sa pag-watch. Thank you Ayan. YT pa more. Ayan. Pasensya na kawawaiti nga kanina ni ni Tugang kwentong OC. Ang lugaw naging Tugang? Si kwentong OC kanina, nag-init ata ng lugaw. O kawawaiti, nasunog man. Ayan. Thank you Pat. Sa panonood. Wait lang ha. Preserve Memories. Pwede kang mag-type ko pa ng Mega love shoutout. And thank you sa pagpunta. Ayan, hindi ko lang alam kung nadikita na kita. Ayan, nasunog ang lugaw. Oo nga Ayan, pero okay lang yan. Basta, ganon din kaya si Papi, nung Friday, adobo daw na manok, ang ulam ng mga anak niya. Hindi, siyempre, yan. Pagdating ko sa bahay, may tira.
Sabi ng kapatid ko, inugasan niya daw yung pinaglutuan ni Papi ng manok. Sunog daw. Ayan. Tapos nakita ko nga, may tira pang manok. Sunog talaga. Sabi naman nung isa, konti lang naman. Friday yun Friday guys. Nasa trabaho na ako nun eh. Kasi minsan, pag, tinatawagan ko yan. Pag nag-uumpisa din ako hindi kami nakapag-usap, tinatawagan ko yan kung ano yung mga bata, ganito, ganyan. Tapos mayroon akong ibilin. Ayan. Nakalimutan niya daw kasi hindi ko alam kung nandito siya sa harap ng computer. Nakalimutan niya na may nakasalang daw na adobo. Ayan. Kakapakinig sa pangako na napako. Ha? Ayan. Thank you, Room 3D. Tulkay Inday Jackie Miguel, shout out. Preserve Memories USA. Pwede kang magbaba ng bahay or pwede kang mag-type ng kasa para madagdagan ang iyong tingnan ko yung type kang kasa para matingnan ko yung bahay mo. Thank you, Room 3D TV. Type kang kasa para madikitan ka dyan. Ayan. Kaya sa trabaho namin guys, hindi pwede. Kasi pag talagang makikikan kami. Si Manay Kulasa nga, kamatis nga, nakalimutan niya. Kawawaiti. Ayan. Type kang kasa, gwapa. Type kang kasa. Kasa, preserve memories. Para puntahan ko yung bahay mo. Baka hindi pa kita dikit-dikitan kita. Obra Maestro, hello! Mega love shout out, Obra Maestro. Thank you for coming. Sa mga pumunta guys, thank you naman dyan, ha? Ayan. Thank you sa patamsak. Type kayo guys, kasa guys, para mababa ni Nightbot ang yung mga hindi pa ayan, nagbaba siya ng Okay lang. Ay! Di ko lang alam kung saan tayo nagkadikitan. 121. 121 ang kanyang ang kanyang bahay. Padikit naman guys, kay Preserve Memories USA. Si Suhob ata ito. Si Suhob ka ba? Si Suhob ata ito. Si Morena ata ito. Hindi ko lang yan. Kasi bata itong pinapanood ko. Ayan. Si Morena ba to? Kasi kadikit na kita? Oo. Pinalitan mo name mo. Ayan, patamsak naman guys. Palablab naman kay Morena guys. Friend ito ni Tugang, Just Simply Jane. I think taga Michigan din to. Kain lang here, Ate Ho. Sige, kain lang. Ayan, sige. Tumpak, ayan, nagpalit ka. Kasi sabi ko USA. Pero yung bata kasi, ang dito sa binaba mong ayan. Guys, paano naman guys kay Morena guys, nakita lang kita nag-live. Alam ko gabi pa dyan, madaling araw. Thank you sa pagpasok. Preserve Memories, USA. Kaya support lang. Ayan. Thank you. Kahit hindi ako nakapag doon sa LS mo. Kahit gusto kong pumunta, naka-live ata ako kahapon. Pero kagabi, wala ka Wala ka sa LS ni Kuya IG. Na-miss mo yung kantahan namin. Hindi ka nakaakyat. Sayang. Umakyat si Jane. Kumanta. Hanggang matapos, nandoon siya. Kagaya ko. Ay, okay lang. Naka-live ka. Ka-live ako kahapon eh. Kaya hindi ako nakapunta sa'yo. Pag Sabado at Linggo, ganito yung schedule ko. Oo nga, sinabihan ako ni Jane. Okay. Nandun kami kahapon. Ayan guys, si Tugang Mario Victorio Coins, ayan, taga BICA. Ayan. Thank you, kuya pero nag-last pa tsaka kasi kami, family bonding. Okay. Ako after siguro nito, ng LS ko, pagdating pala ni Papi, yung labas, pero yung mga anak ko nakasimangot. Mga bata kanila. Ayaw nila. Pwede kang mag-type dyan kung yan ang mo, Morena ata yung nandyan sa Nightbot, Morena ang nakalagay. Hindi na ako magbakas dito sa binaba mong video lang ha. Mag-view lang ako. Views.
May baby ka pa pala. Maliit. Ah. Ayan. Sige, sige, Chichay. Sige. Ayan. Ate, I'm just here, ha? Okay. Walang problema. Oo, may 2 years old pa ako. Walang problema. Iba tong account na... okay. Kaya daw yung pihitan ng gripo namin. Oo, okay lang, Chay. Okay lang. Pero, iba tong account ko. Okay. Pero baby pa yung account mo na isa, di ba? Morena. Support lang. Okay lang, Chay. Magpahinga ka, Chay. Alam kong ano ka, pagod ka. Ayan. Thank you. Baby pa, 2 taon. Pero may dalaga ka na. Lahat, baby pa. Sabagay, isang alagaan lang. Pag naglaki yan, sabay-sabay din. Ayan, Rom 3, salamat. Talaga mag-i-stay ka ng bahay talaga. Hindi ka makapagtrabaho niyan pag sabay yung mga baby mo, tapos maliliit pa. Mahirap pa naman pag may katulong. Okay lang sa Pilipinas. Alam mo yung mga anak ko, sabay din yun, 1 year lang ang pagitan. 1 year and siguro mga 8-7 months, na ako, buntis na ako sa kambal. Thank you, Mendel Regonan, sis, Mendel Regonan, and Chichay. Ayan, thank you sa pagpasok dyan kay Papi. Thank you. Baby, ang 2 kong account. Oo nga. Baby pa. Dapat i-work up mo muna yung isa para mas okay. Diba? Oo, may 11, 7, 2. Ay, hindi naman yan sabay-sabay. Okay lang. Hindi siya, malaki na yung 11 mo. Parang, yan, dalaginding na yan. Pwede na siyang magbantay ng maliit. Mahirap lang ko talagang alagain pa parehas. Okay lang yan. Oo, malaki na siya. Dalaginding na, kaya hindi na masyadong Kasi ako, sabay-sabay sila nagatas. Pero inuwi ko sila sa Pilipinas. Hindi ako nag-alaga nang maliliit pa sila. 8 months lang, hanggang 8 months lang ako nag-alaga. Then, inuwi ko sa Pilipinas. Tapos nung 8 years na sila, 8 years old na pala. Ayun, pinabalik ko na sila dito. Dito ko pinanganak yung mga anak ko. Hirap kaya dito, pag nanganak ka, walang Ayan, Just Simply Jane, Dan Pulpak. Tugang, Kuya Mario, thank you sa Sige, very supportive yan. Saka si Preserve Memories USA, mga taga-US yan. Ayan, very supportive yan mga yan. Ayan, pag nakita ka maka-LS, kaya umagas, hapon pala, hapon. Tugang DJR Bicol TV, thumbs up po. Mega love shout out. Thank you, Tugang. Kumusta, Tugang DJR Bicol TV?
Salamat sa patangsang tugang. Pero hindi ako nagtrabaho. Nung nanganak na ako, yan. Nagbuntis sa kambal. Nagbuntis dun sa panganay. Hindi ako nagtrabaho. Manabiday, thank you sa pabiji. Ayos lang po. Kahapon magkasabay tayo na dinner lunch tayo guys. Sabi ni dinner lunch talaga. Ayan. Tipid talaga si Helena, oh. Ay kahapon, after ng LS ko, hindi ako nag-lunch. At hindi rin ako nag-dinner. Hindi rin ako isang tinapay lang. Wala, yun lang. Kasi ang taba-taba ko na. Kain ako ng kain pagka sobrang kain, as in po. Sobrang kain. Wala ka bang live, DJR Bicol TV? Kahapon, magkasabay tayo. Ayan, diet, hehehe. Wala man diet tugang kasi siguro sa edad na rin. Pag nagkakaedad na nasa 40s na, kahit anong konti ang kainin mo, hindi ka naman parang tabain ka na. Sa na rin siguro pag nagkakaedad. Nagkakaedad na talaga. Di ba lata? Oro Achan po. Oro Achan. Sige. Lalo na ako pag stress, tapos kain. Malive ako. Oro Achan, malive ako. Sige. Okay. Kasi wala naman bago, kaya Tugang BLDG, may galaw shout out, and thank you naman, Tugang. Tuol Tugang, may galaw shout out, Tugang BLDG. Hayaan mo na ng tabs. Ayan, pinaghirapan natin. Ang hirap na, Helena, kasi nga, yung mga damit hindi na magkasya. Tapos, pag sa pantalon pa, puputok man. Meron akong pantalon nung isang araw, pag uwi ko, pumutok na. Kaya, hirap-hirap kaya. Tapos sayang naman, mabuti dyan sa Pilipinas, may mga taga-tahi. Okay lang. Dito, magpatahi ka, mas mahal pa yung tahi kaysa bilhin mo yung pantalon. Hindi naman ako marunong magtahi ng sarili kung di ba? May mga tas baga, di ba? Tugang Inday Jackie, thank you, di ba? Mega love shout out at DJR Bicol TV, at DJR Bicol TV, at BLDG, hello po. Ayan. Ganon ha. Oo. Totoo yan, Tapos, magsasara ka ng bestida na may buton, bigla na lang tatalsik yung buton. Ngayon kaya, tapos, yan ang experience ko na bigla akong lumubo. Hindi ko alam. Hindi ko alam, pero kain ng kain. Kain talaga ng kain. Mas marami akong kumain ng kanin. Masarap kumain eh. Tugang Eugene Paranyang, thank you, Tugang. Kumusta? Ano ba si Eugene? Kanina, naka-LS siyang kanina, bago ako natulog. Ayan. Ako din, kanin din. Ayan. Kagima TV, Dan Pulpak. Ayan. Tugang Kuya Mario, halagyan mo Bicolana sa dulo ha, para balikan ka ha. Para balikan ka, Tugang. Ayan. Salamat ha. Sige, isdain mo sila para makapunta sa LS mo. Nagla-live din yan si Kuya Mario. Ayan. Akin sira-sira na zipper. Ay naku, hindi ko na minsan masira ano yan, Helena. Lang. Ang dami kong ayos lang manay. Di nakasya. Nanaba talaga. Maganda yung si Chichay kasi kain siya ng kain, hindi siya tabain. Payat siya. Dikit na tong Preserve Memories USA. Dikit ko na yung
binaba. Yung gamit mong account. Yung dalawang channel mo, dikit ko na. Buti na lang may pandemya, hindi ka masyadong maglalabas-labas, magdamit, o di ba kahit nasa loob lang ng bahay, okay na. Pero kung magano ka tapos biglang yung mga damit mo, ay nako. Hindi na ako nagbakas, pero kadikit ko na dati. Nanood lang ako ng mga ayan. Mahirap. Sayang kasi, dito naman pati, ang mga damit hindi naluluma kasi pag summer, iba, ay di ba, summer, hindi mo naman maisusuot kasi ilang buwan lang, mga 2 buwan ang summer. Ang mahaba, winter. Yan ang di ba, hindi maluluma. Sana all chichay, haha. Oo. Ayan. Kasi, sana all na kagaya ni Chichay. Oo, ang payat siya. Ayan, tugang JJRB Call TV, thank you. Ako palaging upgrade ang size every year. Oh, mahirap. Tapos, yung mga damit, sayang. Sayang, hindi mo na masuot. Yan ang mahirap. Ako kung pwede ngayon, konti yung kainin, talagang kailangan maisuot ko yung damit. Ayan. Pastor Jesse Korea Adventure, mega love shout out. Thank you sa yung sa pagpasok. Mega love shout out. Harang. Thank you, Helena. Pag mahaba iskip mo na yan. Huwag ka na dyan magpaharang, Helena. Dahil hindi tayo yaman sa paharang na yan. Ayan, Jesse Korea Adventure, shoutout. Sabi ni Helena din Lasa. Ayan, shout out at Helena Din Lasa, sabi ni Jesse Korea Adventure. Thank you. Thank you, Pastor, sa pagpasok. And Tugang BLD, thank you sa mga ano ba yan tawag dyan? Pa-heart, niya ni Tugang? Tense Doc. Ayan, thank you so much. Ba't ang dami nyo naman naka-video dyan? Ba't ang 70 naman? Rene Robredo, hello Helena, mega love shout out. Thank you, Rene Robredo. Thank you so much. Ayan, wait lang Ako na lang kakanta. At kung siguro mga 2 hours and a half lang ako, tapos kung mag-IELTS si Tugang, madami nga. Madami talaga. Oo, sayang naman. Sayang kaya. Ay nako. Ako hindi na magkasa sa braso ko, Tugang. Alam mo ba? Tapos, yan? Sayang. Naisip ko lang, pag uwi ko sa Pilipinas, mag-ukay-ukay ako. Rene, shout out, sabi ni Elena. Sino ba si Rene Lobredo?
Ayan, ukay-ukay pa more. Ay, nako. Oo. Yung mga damit ko kasi isang ano lang, isang suot. Kasi hindi na magkasya ngayon. Yung ibang mga pang-summer, sayang. Tapos yung mga, ano, di ba, pagkapirahan. Wala naman pera pag-uwi sa Pilipinas. Di pagkapirahan, sayang din yun ha. Kahit pang ulam. Thank you, Manang Biday. Magandang negosyo yan. Oo, yan ang naisip ko, Tugang. Tapos yung mga anak ko, 3 yan. Minsan yung mga sapatos, sabay-sabay akong bibili. Tapos mga ilang buwan, ano pa, bago pa. Tapos yung mga t-shirt nila, yung mga shorts nila. Kaya ngayon naisip ko, kasi lumalaki nga sila, hindi na ako yung bumibili ng talagang ano, yung mural na lang. Tapos, ano yan, basta yung, ano, kasi sayang. Sayang talaga. Ang dami nila. Tatlo sila. Oh. Kasi bili ako ng bili pag mura. Nabili ko naman dito ng mura kasi nagbibili ako pag sale. Pero pag hindi sale, kasi yung presyo talagang mahal. Pag sale, okay lang. Unti lang yung ano. O magaganda pa yung mga kamiseta, mga sapatos nila. Akin, tiyan lang lumaki lagi kasi. Ako lahat, nag-okay ako noon. Ang daming nakuha kong bonus diyan kasi minsan may pera sa mga bulsa ng pantalon. O mayroon atang sa amin na balita doon sa bayan na nag-ukay-ukay yung ano, tapos may nakuhang pera. Yun ang naging ano, umpisa na lumaki yung ano nila, negosyo. Parang ganun. Pero na-try ko na yan, Manambiday, kasi mayroon dito na ano, parang gusto ko ngang i-vlog. Oy, ganun. Dito. Gusto kong i-content. Yung ukay-ukay dito. Kasi nabili talaga ako ng ukay-ukay, yung mga anak ko na short, ganyan. Kasi malinis naman yun. Nilalaban yun. Tapos, yung kasi ditong ukay-ukay, yung makuha doon, yung pinapantulong din sa ibang bansa, lalo na sa Africa, dito sa amin. Nakakuha ako ng 10 euros. Dami ganyan, Mars. Ayan. May galaw siya at Yahoo, pera siya damit. Ayan, pera siya damit. Ayan. Hehe, ako nga lahat. Ayan. O, yan ang naisip ko talaga, sis. Alam mo, mayroon dito sa amin, minsan sa basurahan, tinatapon yung mga lumang gamit. Tapos yung ibang Pilipino naman, hindi ko nilalahat ha, pero yung ibang Pilipino, namumulot talaga. O baka ako mas ano, oo, yung ibang Pilipino talaga, mamulot naman kasi bago pa naman, lalo na yung kung pwede pang magamit ba, yung mga cabinet, tinatapon na, sofa, ganyan. Pero nga, siyempre, nagka-pandemya, nakakatakot naman baka something na ano, di ba? Tapos yung mga damit, makita namin yan dyan sa ano, sa basurahan, may sapatos, may sandal, may mga damit, kasi nga, yung ibang may mga pera, ano, itapon na pag ilang suot na nila. Tapos ibang ano na naman, style na naman. Ayan, dito rin po, ganon. Ayan. Simmer, tawag namin dyan. Shop. Dito ano, Umana. One time i-ano ko siya. Content ko. Kasi, pero sabi ng kapatid ko, yung ano, bagong bukas. Kasi, I mean, ang ibig sabihin ng bagong bukas, yung bagong display. Kasi mas magaganda yung ano. Oo, mga branded talaga, Tugang. Branded talaga. Kasi hindi lang sa Pilipinas na uso ang ukay-ukay, kundi sa ibang bansa din. Oo, mayroon nga mga ano, di ba sa atin? Kasi nung nag-aaral pa ako ng ano nag-uukay-ukay ako sa Pilipinas. Pero mura sa atin ang ano, ukay-ukay. May 20, 25, 50, mayroon na, no? Di ba? Kasi noon nag-uukay-ukay din ako sa Pilipinas. Ang gaganda pa. Tapos sapatos, ganyan. Tapos nung napunta na ako dito, ay mayroon pala. Mayroon din pala dito. Kala ko sa atin lang. Kasi feeling ko sa atin, yung mga inukay-ukay nila, pandonate talaga sa Pilipinas, kaya lang binenta. Sabay ganon, ano. Ay, nako. Dito po, ang dami ukay-ukay. Hala, baka makaano tayo nitong sinasabi ko.
Ayan, ganun ako noon ha, napupulot sa backdoor, mga bago pa talaga, iba. Iba di pa gamit. Oo, ganun. Maganda yung ganun. Parang gusto ko siyang i-content dito. Kasi wala akong maisip na content. Parang interesting. Sabi kasi ni Papi naman, kung ganyan ang content mo, di every time bibili ka dyan sa ukay-ukay. Iba-vlog mo, parang ganun. Di pera na naman, gastos na naman talaga. So, kaya ako ng ukay-ukay. Talaga? Oo, dito rin, si Manay Elsa, bumibili din. Ako bumibili talaga ako. Bumibili talaga din ako ng ukay-ukay dito Hindi ako hindi ako nag-iinarte na Tsaka bumibili ako, minsan man punta ako ng Sara, Mango, or H&M, pero hindi ako bumibili guys ng yung mahal ba. Either na lang kung may okasyon na talagang kailangan, bibilhin ko. Pero kung hindi mag-sale, kasi every naman, parang 3 times or 2 times dito nagsisale, ang presyo nagkakalahati na or minsan nga o 1/4 na doon sa presyo, depende sa kung mahilig ka talagang Ayan, magbasa ako. Oo, kahit dito sa amin halos lahat ukay-ukay pero madaming fall out clothes. Okay. Mag-ukay-ukay ka na tapos vlog. Parang ganun. Oo, yun na naisip ko lang. Uy, interesting ang ating topic, no? Nag-26 tayo dyan. Ayan, 6 million kay Papi and 19 sa akin. Sa FB siguro may nanonood. Ayan, thank you. Oo, yan ang naisip kong kung wala akong maisip na content kasi, ewan ko ba, mayroon ditong malapit sa amin na tindahan talaga. Kasi may halimbawa, may mga luma akong damit na hindi ko na ginagamit. Huwag mong itapon, pwede mo siyang i-donate dyan sa tindahan na yan. Sila na ang maglinis, ilagay lang sa isang box muna, iipon nila, then labahan. Then the next na mag-change sila ng mga display or panibago ba, doon na nila Tapos ang alam ko niyan, dinodonate nila sa Africa ang yung kabintahan ba, yung kita, parang ganun. May parang charity na ginagawa. Yun ang pagkakaano ko. Manang biday hamos ng Pilipinas, ganun. Oo, kahit nung nasa Pilipinas ako, yung nanay ko nga, minsan panty noon, kasi siyempre malaki yung nanay ko. O, inabalian lang ba siya ng tubig na mainit or sa mainit na tubig? Kung puti naman, ibabad siya sa sunrocks. Diba? Ganon. Ayan, malaking pera dyan na investo. Dapat malaki din ang return. Ayan, tiyaga lang. Kasi, hindi naman nabubulok ang ukay-ukay, diba? Diba kung magne-negosyo ng ganyan? Malaking kasi, kisa sa pagkain, kasi may expiration yung pagkain. Pero pag yung gamit, hindi siya sunrocks nga. Oo, na-experience ko yan kasi mahilig din yung nanay ko ng yung kapatid ko na nandito rin, na nakuha ko, mahilig din yan sa ukay-ukay noon sa Pilipinas. Pero, nung pumunta din dito, napunta rin siya sa ukay-ukay. Kasi may kabilang kalye lang namin, mayroon. Minsan siya ng Levi's na jacket, basta mga branded, Sara, Mango. O diba, hindi mo na kasi mahal din pag bagong Oo nga, Mars, mga amo din magbigay ng hand-me-down clothes. May alam nila na gusto mo, branded sila, kaya kunin mo. Oo, ayan. Manay Bicolana Tamsak Dan, post, Manay. Ayan. Thank you sa patamsak. Kasi ako dati, hindi pa ako nagwa-whitey yung among ko, yung mga nilumaan ng alaga ko, hindi ko kasi yan, naisip, pero pinamimigay ko din. Yung alaga ko, nakita nyo yung pag nasa Facebook ako, yung alaga ko, mga damit niyan, magaganda pa, kasi pinapamigay ko din yung iba. Pero may nagsabi sa akin kaibigan ko na wag mong
Iponin ko daw pag-uwi ko talaga, okay ko. Well, tama naman, di ba? Parang sa ungaw, no? Tama. Kasi hindi naman tayo mayaman para ibinigay sa akin ng amo ko na Ang magandang negosyo, may pera sa basurahan. Oo, always flowing hot water ko before kulabhan. Oo, ganun yung nanay ko, tugang Inday Jackie. Inaano pa, lihiya pa. Kung puti, ilihiya mo para sure, hindi talaga mayroon, minsan nga makita ko dyan sa basurahan sa tapat namin, dito pagbaba namin ng building kasi may basurahan na dyan. Minsan may mga damit. Nakakaano lang kasi siyempre hindi mo alam. At least kung nandyan na sa tindahan talaga ng ukay-ukay, nilalabahan nila yan. As in talagang inaano nila. Ang iba niyan, dinadryer pa. Siyempre, yung bacteria, mainit yung dryer, di ba? Pag basa, tapos oh, ayan. Sis, ko sa bag, may dollar swerte talaga. Ayan, sis Madam Press, hello, mega love shout out. Thank you. Ako sis, kaso mga puti ayaw magbigay ng luma mga yan. Kaya tinatapon lang nila. Ayan, Cheryl Bejon Dampul Pak. Thank you, Kuya Mario Victorio Coins. Thank you. Salamat. Ay, Papi! Nandiyan si Papi, sa kanyang channel. Thank you, sis Madam Press. Thank you. Thank you, Papi. Ayan, nilive kita. Ayan. Okay lang para may ganap yung yan, yung bahay mo dyan. Dices que te encanta el verano, que a ver cuándo vuelve tu moreno, el sol, el calorcito, pero luego... Por suerte hay... Kahit sa Saudi, ang daming mayroon ako nakita na nagbablog sa basurahan din yung mga sapatos, yung mga Ayaw ko lang. Yung mga lumang sapatos nga, naalala ko yung may isang plastic akong sapatos ng mga anak ko. Pero luma na rin kasi. May sira-sira na rin. Kaya tinapon ko na. Bumili ako ng second hand na damit as charity shop. Australian dollars, 20 sa bulsa. Ako, naka-experience 10 euros dito. Sa ukay-ukay. Yun lang. Short ng anak ko, ang binili ko. Kasi nga pag bumibili nga ako, di ba, lahat sila. Lalo na pag ngayon wala na, hindi na nila masuot yung mga short nila nung last year. Hindi na bigla silang lumaki. Kasi sabi ko, mag-ukay-ukay ako ng short kasi baka next year na naman, pag summer, hindi na nila masuot. At least, hindi ba masyadong magastos? Kasi 3 yun magkasasabay. Masyadong malaki. Mag-ukay-ukay tayo dito, madami daw. Marami dyan sa Pilipinas. Alam mo, marami sa Pilipinas, di ba? Bulto-bulto pa. Malaki negosyo. Maraming nagnegosyo. Doon nga sa Naga. Bawal mag-ukay-ukay ngayon. May mga... yan nga. Yun din ang Kasi nga, syempre, mayroon pandemya na tayo. Kaya mahirap din mamulot. Pero noon, di ba, namumulot tayo. Sa akin kasi, bundle ang kinukuha ko, kaya minsan ang swerte pag may pera suit. Oo. Kasi kung ipapaninda, bundle, di ba, bultuhan, bulto yun, manambiday, bulto. Bultuhan, isang parang pack na, basta nakakita na ako niyan Nakakita na kasi galing sa ibang bansa yan Diba? Noon nga parang naisip mo, hindi kaya to pamigay talaga sa Pilipinas kasi pobre. Diba? Diba sayang mga damit nila, mukhang isang gamit lang kasi hindi pa nalabhan. Oo, minsan pa hindi pa nagamit. May mayroon pa siyang etiketa, mayroon pa siyang price na na kalagay. Siguro, kasi ewan ko basta hindi, ang tagal kong sa Pilipinas, talagang nag-ukay-ukay ako. Mga pantalon, iba-iba. May nabili nga ako noon Adidas, pink. Yun ang pang-PE ko noon. First time ko talagang sabi ko, pink talaga. Adidas. Adidas o kung parang Converse yun. Parang ganon.
Pink talaga. Nabili ko sa ano, sa ukay-ukay. Thank you to kang BLDG sa ano mo dyan, sa pa-BG-BG. Thank you, thank you. Nakabili ako noon, sweater. Sinuot ko. Mag-tour. Pagdating doon, iba na amoy ko. Mabuti na lang may extra jacket akong dala. Sinuot ko pa uwi. Minsan kasi dapat lalabahan natin mainit, balian ng mainit. Madam, press, di niya need ukay-ukay. Madam, kasi ito dami na dato. Ayan, Madam Press, Dan Paul Pack, sabi ni Kuya Mario Victorio Points. Thank you, Kuya Mario. Nangingisda ka dyan talaga. Thank you naman. Salamat sa pag-ano. Gelmar TV Tots, tamsak na ate. Hello. Mega love shout out, Gelmar TV Tots. Thank you. Ayan. Kumusta? Pag nag-change wardrobe ang amo ko noon na puti, isang aparador talaga, lalot ang pag tinupak. Ayun, ang saya ni Kunya. Wow. Uy, pag mayayaman talaga, ganun. Diba? Mayroon na akong pinos. Nakita niyo noon isang araw, may pinos ako. Parang TV ata. TV ba yung papi? TV ata sa kotse, tapos isang bag na pink na pang summer. Sabi ko, pinost ko sa Facebook, sabi ko, padala nga to sa Pilipinas. Hindi ko na ibibigay kung sinong manghingi. Dati binibigay ko. Tapos yung mga niliitan ni Laura, yung mga biberon, ay yung mga bottle of ano niya, pwedeng, ay yung ano niya. Ayan, talagang iano ko yon. Sabi ko, hindi na, ipon ko talaga. Para pag uwin sa Pilipinas, mag-ukay-ukay ako. Ang sarap pang negosyo pag maraming kita, tsaka mabenta. Pero kung negosyong walang income, tapos mabulok pa yung paninda, ay wala tayo dyan. Ayan. Elena, nakala mo lang yan, meron dito second hand store. Madami, maukay, uukay. Okay, saan naman Siguro nga sa US mayroon din Diba? Kaya lang, ako hindi ako mahiya na mag-ukay-ukay. Mark, pag puti ganyan, mga insekto, alam na this. Kori. Ay, pag singkit yan, wala. Ay, marami din. Ayan, marami din pala, sabi ni Morena. Pag singkit talaga. Ay, hindi. Tatago talaga yan. Helena. O, ibebenta pa rin nila. Ibebenta pa rin nila. Si Helena si Helena inchik ang sabi ganun. Sinabi ko na talaga. Sira ulo talaga ako. Ayan. Marami din pala. Pero may mga Pinoy man dyan, Morena na May galaw shoutout to kang President Memories USA, at Helena, at Madam Biday channel, sabi na. Lalo na sa mga bata, okay kasi madali lang palitan. Oo. Kasi yung mga bata, madaling lumaki. Kaya sayang yung bibili ka ng mga mamahalin, tapos hindi masusuot. Sayang. Mabuti kung mag-aanak ka pa. Kung hindi na, edi sayang yung pera. Buti kung sobrang dami. Buti kung mayaman, di ba? Ganun. Kung saan tayo makakatipid yun. Ako bihira na ako basta pag mayroon pa yung mga anak ko, lalo na ngayon after ng pandemya or nagka-pandemya, hindi na ako kasi dati, di ako nagwa-YT. Pag may madaanan akong na mura, ibili ako. Ibilin ko para sa susunod na para mayroon yung mga bata. Pero ngayon hindi na dahil mahirap ang buhay. Paano kung walang trabaho? Ayan. Pero, tumpak,
Pero yung last na amo, hindi asawa niya puti, di niya namimigay ng all laging brand new. Ayan. Thank you, Gelmar! Oo, dito rin. Mayroon din mga kuri, mayroon din galante. Yung among kong babae ngayon, namimigay yun ng mga nilumaan. Andyan pa nga, hindi ko pa napapadala. Ang dami. Yung iba, binigay ko kay Manay Elsa. Shout out kay Manay Elsa. Kaya minsan one time nag-post yan si Manay Elsa, nakabiste sa Facebook. Ano daw? Salamat daw doon sa PJ lang ako, ate, paantok na po. Ayan. Sige, Gelmar. Ayan. Thank you sa pa-BG. Andito lang ako, Nightbot. Sa Baguio, ang pinakamalaking ukayan, mura-mura lang. Oo, pinakita yun sa Tugang. Saka diba, yung palabas ni Enrique Hill sa ni Liza, yung sa Baguio, kung naalala ninyo, may ukay-ukay doon eh. Boss ni DJ Bicol TV, uy Tugang, naka-LS ka na siguro. Okay lang Tugang, no problem. LS ka lang dyan. Itid naman yung mga yan, kaya iba ang amoy, kaya dumaan na yan sa proseso din. Okay, treated. Oo, pag nasa sa tindahan na, alam na natin yan, na nilinis na yan. Dumaan na yan sa Lalo na dito, yung may mga pa-spray-spray pa yan. Pero ngayon mahirap. Mahirap magpulot. Mahirap magpulot dyan sa basurahan. Nakatambay lang ako sa'yo. Uy, okay lang Tugang boss, DJ Bicol TV ha. Kung naka-LS ka, walang problema. Kuya Mari, JNB TV, Dan Pulpa. Kala nang nangingisda talaga si, Kuya, yan. Ayan, wait lang. Sa Baguio, mura daw, ukay-ukay. Hindi pa ako nakapunta ng Baguio eh. Shout out Kabsat, LDG. Sabi ni Manang Biday. Mayroon dito mga box na sa mga kanto, di nila nilalagay ang damit na ayaw na nila. O mayroon din, dito din, Madam Press, mayroon talaga silang container na Pero minsan na-experience ko na mayroon nagkukuha. May nakita ako na may tapos may nagsusungkit. Kasi parang naka-seld siya, ihulog mo lang, tapos isi-seld na hindi mo na siya pero mayroon ibang lahi talagang isungkitin ba na Kasi government ang naglagay noon eh. Ayan, Gelmar TV to, sakala ko nagpaalam ka na. May galab shoutout din Manang. Ayan. Galab shoutout ate Madam Press. Diyan lang daw siya ngayon, mahirap na guys, pag sa ispag pa. Oo, hindi na tayo puti kasi amo ko noon sa Saudi yung huli. Hindi sila kuripot. Sabi nila para sa mahihirap sa bansa, pero makikita mo, tinitinda sa mga palengke. Yun ang pagkakaano ko noon, nung nasa Pilipinas pa ako, na hindi pa ako nakapunta dito. Yun ang ko, iba, parang, dito naman, ang tinitinda dito, hindi galing sa hindi galing sa ibang bansa. Hindi kagaya sa Pilipinas na ang binibenta galing sa ibang bansa. Dito, mga inayawan ng mga nandito. Yun ang pagkakaalam ko. Kasi may mga one time pumunta ako sa ukay-ukay dito na may mga Spanish na pumunta, may mga bitbit na plastic. Ibigay doon sa kahera. Tapos itambak ng kahera sa may may parang storage na
mga tambakan ba? Ayun, nakita ko. Kaya sabi ko, kasi galing talaga dito. Sila talaga galing sa kanila. Hindi kagaya sa Pilipinas na hindi galing sa atin. Galing sa ibang bansa yun, di ba? Ganun. Ayan, may okay Korean bundle, may bundle na US, may mga code yan. Bakit na-try mo na talaga sis palang magbenta? Minsan pa nga pag yung mga nagbebenta kung ano yung maganda, hindi nila Tapos makita mo yung mga nagtitinda, yun ang mga suot-suot nila, ang gaganda. Ang dami kong harang. Pati ako hinaharang. Wait lang. Alisin ko na lang yung ko. Iba ang code ng towels at iba't iba. At iba-iba. Hindi ko yun. Ayaw ng mama ko, sabi niya, si mama, sabi ko mag-ukay-ukay ako or mag-ukay-ukay sila. Ayaw naman, sabi niya, daming mura. Ayaw lang siguro magtinda. It's done. Ayan, tinanong pa talaga yung anak ko. Opo, may code yan. Bababa ako ng mga bahay, Kuya Mario, kung gusto mong magdikit. Ayan, si Tugang BLDG nandyan, baka gusto mong dikitan. Baba ko lang yung ibang mga bagong member ko. Or ilista mo na lang kuya para hindi ka dyan magahol sa oras, pasok ka ng pasok. Pasok saka labas. Maring Jessica nandoon. Sino si Maring Jessica Manambiday? Ayan, 30 minutes harang mo ate. So si Lola siya lang kumita. Hayaan mo na Helena, wag mo nang yan. Wag mo nang yan. Marami naka-BG sa akin. Salamat sa mga nag-BG dyan 19 kayo dyan. Ayan. Wag mo nang pakitain dyan si Lolo. Hindi tayo yayaman dyan sa 30 minutes na harang, Helena. Skip ko na. Sige, skip mo na yan. Wag mo nang yan. Wag mo nang antayin na matapos yan. Okay lang. Wala naman tayong bago. Mag-end na siguro ako. Mga 2 hours lang ako. Para yung iba Kasi pagupitan ko yung mga anak ko, ang haba na ng may mga sumpong. Ayan. Skip mo na, Helena. Skip mo na, Helena. Ayan. Kasi pag 15 lang ang tao ko, alam ko tayo lang yan. Wala naman ibang bago. Kaya, anuhin ko lang yung mga member ko, ibaba ko lang. Kasi si Kuya Mario para may pumunta naman sa kanyang yan. Wala.
Thank you sa 6 million in the house ni RPTV, guys. Thank you. Anuhin ko lang na 2 hours ito, ha? Mga ano na lang siguro ako, 20 minutes. Go lang, ate. Hindi, doon na lang tayo mag-usap sa mga tugang. Nandyan pa si Kwentong Osi, di ba? Okay lang, ano yan, Helena, walang kasi para din makaano ako, magpagupit ako sa mga anak ko sa kambal. Kasi yung panganay, pumupunta na yun sa, nagsusolo na ba na magpagupit, yung kambal hindi. Kaya, samahan ko, tapos pagdating ni Papi mamaya, magbili ako ng regalo ng alaga ko. Wala akong time. Pagbe-birthday kasi. Para makapagpahinga din kayo, ah. Pero kung mag-LS si Kuya IG, mag-support kayo doon. Wala naman topic na iba na. Manga TV, official Dan full pack. Oh, nagdidikit talaga si Kuya. Nagdidikit talaga si. Hayaan lang natin para naman na kasi minsan nag-LS yan eh. 4, 3 yung tao. Pinupuntahan ko yan kaya napunta siya dito. Taga Nueva Ecija. Matagal na siyang muni, tapos nung pumunta ako, wala man na i-guide ba sila na o i-guide siya na bakit wala siyang $9. Wala man lang nagturo. Ayan. Next year na tayo mag-ukay-ukay, guys. Oo, pag nakauwi ako, Helena, magnegosyo talaga ako. Gusto ko magnegosyo, namimiss ko yung magtinda, maging tindera. Gusto ko magtindera. Yung mamili ako, tapos itinda ko. Namimiss ko yun eh. Yun ang gusto kong gawin. Kasi nag-i-enjoy akong magbenta. Di wala siya kita. Di wala siya kita. Sino? Ako nga wala nga kita ngayon. Dati yung mga pwede kong kitain sa sa pagtitinda ko. Pero ngayon wala. Solamente yung kita. Sweldo lang. Dati may extra income ako. Ngayon wala. Oo sis, bundle-bundle mga kinukuha ko noon. Pero nag-stop ka na? Wala na manambiday? Si Mario ba, kasi sabi mo walang dollar sa. Mayroon na siya nung ginaid ko. Dati, nung pumunta ako sa channel niya, matagal na siyang monetize kasi ang content niya maganda.
Bakit kuya, sabi ko wala kang dollar sign? Ilang buwan na daw siya may, ano yan? Ilang buwan na siyang may harang. Ano na rin si kuya kasi Kaya inaano ko din yan, pinupuntahan ko yan. Umaga, mga alas 2 ata dyan sa Pilipinas. Nakabidyo ako sa kanya. Matagal na siya nag-aano sa akin, nagpupunta, may harang na siya dati pa. Tapos nung nag-live siya, sabi ko wala kang harang. Ay, wala siyang dollar sign. Sayang naman. Sabi ko kung may gusto magpalipad kasi hindi niya Pero okay naman na, okay na, may harang na. Natuwa nga siya kasi may nagpalipad na daw. Ayan. Wala man lang nag-share sa kanya mga friends. Wala. Ayan, wala man. Wala man lang tinulungan, wala. Ang pinakagusto ko, Japan, may tablecloth, curtains, basta ang sarap noon. Magaganda din ang mga gamit ng Japan, man ang biday. Pag galing Japan, maganda. Maganda mga quality ng galing Japan. Kuya IG, ka? Kasi na lang ako. 11 minutes na lang siguro ako. Mars, galing naman noon. Ayan. Maring Jessica Soho. Si Maring Jessica. BLDJ Dan Pulpak. Ay, Kuya Mario, salamat sa pagdidikit, Kuya Mario, ha? Minsan pasyalan nyo naman, guys, si Kuya Mario, guys. Kasi walang tao din niya nag-ELS. Para naman may Nasa Pilipinas siya, dati din abroaders. Kaya lang ang niya is ang content niya is about sa mga coins. Iba-ibang bansa ang coins. Madam Biday Channel. Oo nga, si Maring Jessica. Hindi ko napanood. Yung kapatid ko minsan mahilig manood. Hindi ko siya. Ang pinanood ko lang yung bata na umiiyak na nag-aararo. Pinakita ko sa mga anak ko. Pero hindi yung interesado yung mga anak ko. Yung batang umiiyak na iniwanan ng nanay, doon ako nanood at pinakita ko sa mga anak ko na mas maswerte pa rin sila kaysa doon sa bata. Pero walang pake. Akala ko mag-aano yung mga bata. Pero ganoon talaga, iba-iba ng mga tae ngayon. Hindi sila interesado. Yung bata na nag-aararo sa bukid, tapos nag-aararo, ang gamit kabayo. Tapos nung naipalabas na, ang dami ng tumulong. Ano ba yan? Balikan ko siya bukas, matalino talaga to si Paring Mario. Kasi coins pala content niya. Sige, Helena. Oo. Kuya Mario, mag-type kang kasa din para dikitan kanila, Kuya Mario. Ayan, Tugang Inday Jackie, salamat Tugang Inday Jackie sa pa-BG-BG. Oo, coins. Iba-ibang bansa ang coins niya. Kasi abroaders din siya, ilang bansa ang napunto. Dami kong luha host habang nanood. Pinanood namin dito sa TV malaki. Tinawag ko yung mga bata. Para makita nila na maswerte pa rin sila na kasi iba, yung bata na pwede naman naglalaro lang siya. Yun ang pinanood ko, 2 beses. Kasi nakita ko yun, may isang kakilala ako sa YT na yun ang content. Sabi ko, bakit ganito yung content niya, kinuha niya. Pero alam ko sa Jessica yun. Yun ang kinontent niya, pinanood ko, tapos hinanap ko.
Yung video, yung buong video ba? Ayan si Kuya Mario guys, nagbaba 1,750 ang kanyang manggos. Marami siyang viewers sa doon sa content niya, pero pag nagla-live siya, ano lang, mga ilan lang, minsan 6, 7, naabot na yun ng ganyan. Pero 3, 4, depende sa pang mag-stay. Ayan, Laban OFW, may galaw shout out. Thank you, Laban OFW. Ayan, bigyan kita ng jacket. Thank you sa pagpunta, Laban OFW. Ayan, pwede ka makipagdikitan dyan or nagbababa si Nightbot ng bahay. Pwede kang ano. At mga kaibigan natin dyan, ayan. Baby pa yung bahay mo, alam ko. Laban OFW. Type kang kasa, kapatid. Para madikitan ka dyan sa mga nangingisda, si Kuya Mario. Thank you, Kuya Mario, ha. Sa pangingisda, ayan. Thank you, Laban OFW. Ayan, type kang kasa para mababa yung bahay mo. Or may mga binababa si Nightbot, pwede kang magdikit dyan. Batang-bata din ako nadadamo na noon din. Feeling ko bakit sobrang hirap ng buhay, kawawa bata na yun. Sakit. Sakit ng iyak. Ayan. Ako doon na-touch ako nung sinabi niyang pagod na siya. Yung pagod na siya, yung sinabi ng bata. Tapos ang layo pa ng ano. Pero kung talagang ano, yung lola at lolo nandoon naman sa kanila, hindi nila pinagtrabaho yung bata, di ba? Pero hindi natin maano kasi sabi nga ay may sakit daw yung yung ano doon. Basta pinanood ko lang siya. Tapos tinawag ko yung mga bata, pero hindi naman sila ano. Parang, ay kawawa yung bata. Parang ganon, hindi. Hindi ko na. Inilit talaga namin na manood. Tapos inulit pa namin. Parang wala lang sa kanila. Tugang, BLDG, thank you. Host, out na po ako. Panata po namin. Host, alas 8. Ay, sige po. Kuya Mario, thank you. Kuya Mario sa pagdidikit. Thank you po. Pasyalan ko po kayo bukas. Ayan, thank you, thank you. Salamat. Salamat sa pagdidikit, Kuya Mario, ha. Sana makapunta yung mga dinikitan mo sa bahay mo. Ayan, malaking grocery na may ukay sa side para laging may bibili at may pasok lagi. Dapat pala double purpose, manambiday. Or kaya, may tindahan ka ng ukay-ukay, mayroon ka pang grocery. Ayan, kawawa, mga magulang, ambot, ginawa lang din. Oo, yung nanay. Yung nanay, no, parang wala siyang alam. Pero ngayon, marami nang tumulong. Siyempre, nandun na sa media. Ganun naman. Ayan. Ganun talaga. Ako rin, naranasan ko rin mag-ani. Magtanim ng palay. Tapos pag tinanim mo na, di ba minsan may tutubo na damo, alisin mo pa yon. Aalisin, tapos ang init-init. Pag mag-ani naman, Makati. Tapos bago ka magkapera noon, ng mga bata pa, magkapera. Pag ano ka, ayan, wow, March, good idea yan. Sabi ni Helena. Si Madam, Manambiday siguro, maraming pwedeng, puhunan. Nag-stop ako kasi lagi, nasa travel noon, walang nag-aasika noon na stock lang, kaya kay ating Bonita ko na lang sa online. Bonita ko na lang sa online. Kasi pag may business ka,
manambiday, kailangan may driver, may sasakyan, may tao ka talaga. Kasi hindi mo talaga halimbawa, may asawa ko, mag-asawa kayo, tapos yung anak mo, or may tauhan kang susweldohan mo, oras lang ang babayaran mo sa pagdadrive o ganon. Araro, nasubukan ko na din. Diyos ko Lord, kay hirap ng buhay. Makati talaga. Pasan mo yung inani. Yung inani, Helena, yung pilapil. Tapos maganda hulog-hulog ka pa kasi madulas. Tapos mabigat. Mabigat yung yung pilapil. Sa pilapil ba, di ba? Madulas kasi may tubig. Miles, thank you, Miles! Thank you, Miles, ang ating gwapang tugang. Malinis ang Japan sa lahat. O mayaman pa. Di ba? Mayaman pa ang Japan. Parang noon parang pag nasa Japan kayo, maraming pera eh. Di ba? Mayaman na bansa. Magaganda yung mga gamit. Pero ganun pa rin, Helena. Mahirap pa rin. Buti ka nga, Helena eh. Mahirap pa rin. Pero nandito na rin kahit papaano. Iba na yung buhay na nagsasaka ka. Nag-aani, nag-aararo. Oh. At least dito, nagkukudkud lang kami. Hindi mainit ang mainit. Nasa, sa lilim, hindi nabibilad. Pero ganun pa rin, mahirap pa rin. Tama lang, sa pamilya. Kaya nga, ayaw ko talagang maranasan ng anak ko na di bali ako maghirap. Ayan. Naku, Mars, kahit 36 hours tayo dito sa Whitey, wala talaga. Kaya naisipan ko mag-online ulit ng anik-anik. Ako siguro pag natapos, magtinda uli ako, mag-buy and sell ako. Tapos gagawin ko siyang content. O di ba? Kasi mahirap yung mahirap yung mag-buy and sell ako, magpunan talaga. Namumunan talaga ako, guys. Na 10 years old sa Sultan Kudarat. Oo nga, 10 years old sa Sultan Kudarat. O yung bata, manambiday. Napanood namin. Pinanood ko yung kasi, para sa mga anak ko ba? Kasi halos kasing edad lang. Hindi, matanda yung mga anak ko sa kanya. 12 na yung ko kambal. And then, 13 na, binatilyo na yung panganay ko. Kaya, pinapanood ko ba? Kasi sabi ko sa kanila, swerte pa rin. Trending yun talaga, bata. Oo, pati sa kasi mayroon siyang mayroon akong kakilala dito sa na nag-pop up sa akin. Pinuntahan ko yung niya, premiere. Yun ang premiere niya. Sabi ko, pwede ba yun? Hindi kaya siya doon, mapalo. Dahil, kinuha niya yung video. Kasi kuha niya lang naman yun eh. Tapos yun ang premiere niya. Pinanood ko lang. Tapos sinanap ko na siya sa YouTube or sa Facebook. Parang Dan, thank you, Manay! Tapos, nung sabi ko kay Papi, papanoorin natin sa mga bata. Nung parang ayaw naman nilang. Hindi sila interesado ba? Kung ano yung nafe-feel ng bata, kung ganun sila. Ayan, dami ko luha, Mars. Nainis ako sa mga ginawa. Tapos gano'n. Yung nanay, di ba? Yung nanay. Yung nanay doon ng kasi syempre, nanay ka eh. Ayan, start na ulit, paunti-unti, Mars, para kahit paano may pasok, mapambili ng asin. Kaya pala yung ulam ni Madam Biday, ang sasarap, pang mayaman. Di ba? Ramon Magno TV, may galang shoutout. Thank you, Ramon. Thank you naman dyan. Hello, may galang shoutout. Patandaan ninyo, bakit 20 kayo? Tapos kayo lang naman ang kausap ko.
Buong video ba kinuha niya, host? Parang, oo. Yun naman ang ano. Hindi nga ano, kasi ano yan. Ay sa bagay, ano kasi, halimbawa, pinanood niya, Helena, tapos kuha siya ng cellphone, big video niya. Halimbawa, siguro sa computer, ano niya, big video niya, baka hindi naman yun maano. Doon na lang kung talagang ano niya, ay, ewan ko lang. Kasi premiere ginawa niyang premiere, yung ano, yung video. Pero alam ko, kuha niya sa cellphone. Kuha niya yun sa cellphone. Ayan, Mars, ang daming malaking page na nag-share doon. Di ba reuse yun? Parang ano, yun nga, sabi ko baka ano, hindi lang ako nagtanong kasi baka ma-offend naman doon sa ano, sa kanyang ano, premiere. Ayan, may vlogger na tumulong sa huli, nagbigay ng kanayon na 2. Marami nang tumulong doon. Trending man. Marami talagang papapil. Ayan, pero nagsalita siya din. Hindi, sulat lang. Hindi, ano, Helena. Hindi siya nagsalita. Haha, Mars, unti-unti lang. Ayan. Business woman talaga ito si Mars. Ayan. Reaction video niya yon, hindi naman siya nag-react ano. Parang wala naman ano. Ewan ko lang kung anong maging ano ka ng anong kanyang ano yan doon. Dahil, siyempre parang hindi mo naman yon video. Pero ang pakaano doon, halatang binidyo niya. Siguro nanonood siya tapos binidyo niya. Ang ganun. Ang pakagawa ng video. Kaya, ganun. So, okay lang yun, siguro. Ewan ko lang kung ano. Hindi naman natin alam. Kasi minsan, yung iba, hindi naman nila share kung na paano yung channel nila, kung mayroon ganito, ganyan, di ba? Ayan, proud ako sa bata na yun. May mga para may pambuhay ako sa pamilya. Grabe, sinabi niya. Matured na ang isip. Matured na ang isip. Oo. Ang galing nga eh. Pero yung, pero yung, doon ako na sa sinabi niyang pagod na pagod daw siya. Batang-bata pa, no? Batang-bata pa, nagkakayod na. So, okay lang yung ganun talagang buhay. Kanya-kanyang kanya-kanya nung bata pa, kailangan, pwede naman natin turuan yung mga bata na maging pero hindi ang ganun. Ganun ang gawin, di ba? Talagang, yun nga lagi kong sinasabi sa mga anak ko, na pero iba na mga bata kasi ngayon, may mga bata na din na pag nasanay sa yung okay yung buhay, iba. Doon ako naiyak, Mars, ano kayang feeling ng parents mo? Di ba umiyak yung nanay? Iba na interview din yung nanay. Magpa-trending na tayo, baka sakaling mapansin. Anong gagawin Manambiday? Anong gagawin natin para magpa-trending tayo? Sama tayo sa mga nagtitrending. Diba? Tingnan mo yung natulungan ni yung tatay doon kay Ivana Alawi. Diba? Nag-YouTube na rin. Kasi mayroong lumapit doon na yan. Mars, abangan. Ha, sabi ni Helena. Lutugan, Sheba de la Roma, may galaw shoutout. And thank you. Sa yung pagpasok, sis. Matapos na ako, guys. Kasi kahit na kayo dyan, tayo lang naman, wala naman bago. Hindi naman tayo pwede magdikitan. At ayoko rin dahil, walang bago. Walang maisda. Tayo lang naman. Thank you, sis Eva de la Roma. Sa iba tayo magpunta. Kahit 17 kayo naman dyan, kayo lang naman dyan nagtatype, naka-video yung iba. Doon kay RPTV 5.
Okay lang yan. Minsan, kunti ang huli. Kasi maalon. Ayan. Kuya IG. Naku, nagpaparamdam naman si Kuya IG, oh. Hindi ako magtatampo. Nagsasabi lang ako ng Ikaw pa. Alam ko nandyan ka lang. Andyan lang yung pagmamahal mo. Marcy, walay na kasi kami. Makulong ang tatay. Eh. Ayan. Sa iligan. Baril kayo nakulong. Tapos nung sumama sa iyo, kaya sila na lang. Oo. Iniwan sa sa lola. Sa lola at lolo. Ayan. Tugang Sheva. Bakit natawa si Tugang Sheva de Laro? Ay, nako. Si Tugang Sheva de Laro mga eh. Magbingo na lang tayo, sis. Ano yan? Ano to? Nagpapalaro to si sis. Ano yan? Si Sheva? Dito, may Japan surplus. Ang ganda ng mga binibenta. Yun lang, inuna pa niya sa anak niya. Ay, ako. O, di ba na, in-interview din yung nanay? Okay lang yan. Uy, Kuya IG, lipat tayo sa inyo. Ay, marami pa, nag-19 pa dyan. Oo, mga marimar talaga. Basta lang ba? Ayan yung mga anak ni Manang Biday. Maswerte yung mga anak ni Manang Biday din sa kanya. At maswerte si Manang Biday sa mga anak niya, o, di ba? Kahit kaya. Ganun. Ayan, sabi mo kasi walang maisda, kaya natawa ako. Oo, wala naman tayong maisda, sis. Kahit na 19 din, 19. Di ba 19? Ang top, chat. O, wala naman maisda. Mga bilasa na tayo. Mga bilasa na tayo. Oo, di ba? Kaya nga, doon ako nainis sa Elena. Mga bilasa na wala na maisda, wala nang mahuli. Ayan, kasi may buwan. Lumabas yung full moon. Kaya ayan, TR. Ay, naku, lumabas na naman sila, guys. Lumabas na naman yung mga dyan. Ayan, si TR. Uy, 200 na si TR, oh. Nakagraduate na. Ng 200. Grabe, nagpakamot ka agad. Oo. Ibahin na lang yung mga ibahin yung, ba yon? Ibahin yung words para hindi masyadong halata. Ayan. Di po ako tugang di pa. Ako tugang. Di pa. Ako. Tugang, mag-chat pa sa kids. Ganda ng panahon sa labas, kakainis, pagod, maglakad. Oo, para hello Manay, bakit magtampo? Moniker 3. Ito si Moniker 3 na naman. Naku na naman to. Umakyat to kagabi. Mag-review kayo sa ni LS ni Kilala nyo to. Ayan. Rios ba? Malansa na. Tuwang ka sa'yo, Helena. Malangsa. Oh, malangsa na. Hindi na tayo sariwa. Sino bang nagsabing sariwa tayo? Baka Mars. Ay, pag sariwa, malangsa talaga. Pero, sariwa pa ba tayo? Iwan ko sa'yo, Helena. Iwan ko sa'yo. Sariwa lang tayo pag naliligo. Hindi, Jackie. Diba? Ganun lang. Ganun ang para makalabas din kami. Kung hindi mag-LS, baka na naman yan si Kuya IG. Kagaya kagabi, nag-LS ako kay Manay, naka 15 minutes na ako, 14 minutes siguro ako, Manay LS, bigla siyang nag-live. O, diba? Oy, alam nyo, si Tugang Sheva, ang laking pagbabago, in love to. O, diba? O, tingnan mo, chismoso si Nightbot. Nagtawa siya, tapos tinanong siya ni Nightbot kung in love. At talaga, kasi napansin ko, hindi lang ako nagre-react. Kasi pag pumunta ako sa kanya, minsan hindi ako nagbabakas, tamsak lang ako. Ayan. Napansin ko iba na talaga araw ni si Sieva de la Roma. Ayan. Inday Jackie, sabi ni Cola, bilasa, malangsa, yun? Ano ba talaga? No, ang kasi, ang bilasa sa presko, malangsa.
Diba? Malangsa naman talaga pag isda. Ganon lang yun. Pero hindi na, ang bilasa, hindi na presko. Oh, di ba? Iba ang presko sa bilasa. Oh, si Nightbot, ikaw ha? Oo, tatanungin ka talaga dyan. Magsabi ka dyan, sis. Tugang Sheba de la Roman kung in love ka. Magsabi ka ha, huwag si Nightbot ang inlabin mo kasi mayroon ng may-ari niyan. Si Sheba de la Roman. Alam mo ba kung sino may-ari ng Nightbot ko? Oo. Chismoso yan si Nightbot. Ikaw lang yung Rios, basta okay lang yung Rios, basta aayusin lang. Sabi ni Monica 3. Ha ha ha. Anong tinawa ni Monica 3? Iwan ko Mar, sabi niya. Ayan. May admirer na yan. Nako sis. Oo, hindi lang ako nagtatanong. Ayoko kasi maging chismosa. Kasi baka mamaya niyan, ito talaga, magalit sa akin si Sheba de la Roma na, ito pa kailamera si Tugang Bicolana. Pero alam mo, ayan, bilasa kasi malangsa din. Oo, ang bilasa, saka ang preskong isda is malangsa. Pero iba na yung bilasa, bilasa na, iba na ang amoy talaga. Parang tayo lang, pag tumatawag. Aray ko, pwede naman lagyan ng ice. Natawa talaga ako. Hindi, ang bilasa talaga, iba na talaga ang amoy. As in, iba na yung langsa niya. Na reuse na isda. Tawag ko sa'yo. Wag nga. Di ba? Iba na naman talagang isda naman ito. O sige na nga, love na lang ang pag-usapan natin. Malapit na ako, masabi ko, malapit na ako matapos eh. Love na lang, Monica 3. Ayan. Bilasa talaga, iba na talaga ang amoy. Doble yung amoy. Lalo na kung hindi ligo-ligo. Ay nako. Ayun ko sa'yo. Maraming tao. Napatawa niyo ako. Ay nako, kahit preso. Pumalasa. Ito hindi nakikinig si Monica 3. Sabi ko, pag presko, malangsa. Malangsa talaga kahit bilasa. Pero, iba talaga ang pagka-amoy or bilasa. Kasi doble na amoy. Lalo na diba? Pag bilasa, iba na talaga amoy. Doble na. Nag-triple pa nga eh. Depende sa atin, hindi pa ligo-ligo. Sino nagsabi? Sino ba? Yan na naman si Monica. Ay nako. Wala kayo dyan. Lahat pagod at hirapawi na ang lahat at mukhang mabait siya talaga. Pero in fairness, ang ganda ng mga tanim nilang radish. Sino ba in love? Sino nagsabi niya? Bakit love ang pag-usapan? Tatay Joselito. Okay. Oo, si Tatay Joselito. Ayan. Bakit lamang pag-usapan? Kasi in love ka. In love ka, Monica 3. Pag-usapan natin yung love life mo. No? Kasi alam ko may ka dyan eh. Ayan, Tatay Joselito. Uy, bakit may charot lumabas? Ayaw ko sa inyo. Para lang may topic. O di ba pag tumawa ka dyan, Boy Charot. O ikaw, Boy Charot, ano ba sa tingin mo? Ayan, oo nga, Mars, bait ng bata na yon. Dan Cheryl Sufan Kalimbangol. Ay, Tugang Sheba. Thank you, Tugang Sheba, sa pagdikit. Ayan, nandito yan sa Belgium, si Tugang Cheryl. Ayan. Tugang Cheryl Susan kasi, Belgium na siya ngayon. Hindi ko pa na-edit yung mga dyan. Ayan. In love. Kasi nandyan si Sis de la Roma. Sis Sheba de la Roma. Share ka naman ng aming sa inyong Kasi baka pwede mong bigyan ng advice si Monica 3 and si Boy Charot, si Manang Biday, kasi mga dalaga, binata. Ayan. Kasi si Tugang Sheba is balo. Pero alam ko may nagpapatibok na ng puso niya. Chismosa talaga, no?
Ayan, baka mapikon si sis, Sheba, hindi na, ano. Si Helena, ito naman to si Monica 3. Hindi mo ba alam, matagal nang in love yan si Helena. Huwag ka naman dyan, Laging in love yan. Siyempre, may sungki. Ikaw ba, Monica 3, may ka ba? In love ka ba? Agoy-agoy, always Monica 3. Oo, di ba? Always nga, kasi may sungki. Pag may sungki na, di ba? May sungki na. May sungki na talaga, may sungki. Talagang sabihin ko talaga yung pangalan dito. No? Si Sheba, di ba? Ha. Secret lang mga tugang. Baka naman kami, baka mayusing. Ayan. O, di ba may pa-secret na si Tugang Sheba? Kasi iba na talaga aura niya. Nakita ko nung unang-una namin na mga LS, magkakilala. Talagang haggard na si Tugang Sheba. Tapos ngayon, iba talaga yung aura niya. Pag in love pala talaga, gumaganda. Lalo palang gumaganda. Sorry. Lalong gumaganda, inspired diba? Tapos yung pangiti-ngiti na kahit hindi man, wala naman ngingitian, nakangiti, naka-smile. Ganon pala yan, Monetry, pang in love. Ikaw ba, in love ka ba, Monetry? Monica 3? Ako, Monica 3 lang, Sino nagpapatibig kay si Sheba? Si Angkong ba? Sabi ni Boy Charot. Ayan, hindi ako makakasagot niyan, Tugang Boy Charot. Ayan, at least naman, tanungin mo si Tugang Sheba dahil close naman kayo. Bakit out loud o out kulambo ka dyan, Monica 3? Ayan, Tisha Channel, hello. May galam shoutout Tisha Channel. Ayan, out loud daw siya. Grabe naman to si Monica 3. Bakit? O sige, yan na lang out love, hindi in love, out love. Thumbs up po. Thank you, Tisha. Igalam shout out. Good morning na sa Canada. Ayan. Thank you, guwapa. Oo nga, host. Naka-lipstick na siya. Sorry sis. Ikaw itapit namin. Pasensya ka, Tugang. Bahala ka. Nag-stay ka dyan. Mauwi na. Ma-off na talaga sana ako. Kaya lang nandyan si Tugang Sheba. Kunti na lang para masaya. Kasi alam nyo guys, pag in love, masaya. Pero pag hindi in love talaga, ay nako. Laging galit na kasi mangot. No? Ayan, hindi masayang Tisha, ikaw in love ka ba? Ha. Oo, totoo yan. Diba? Yung pag tumitibok-tibok ang puso, pati mata. Oh. Pag naka-lipstick pala, Helena, in love. Ay, buti na lang nag-lipstick ako. Alam niyo ba, may lipstick talaga ako dito. Oh. Helena, alam mo bang may lipstick talaga ako dito? Oh. Kasi, syempre, pag in love, mamaya-maya niyan, pag wala na, maputla na, may mayroon ako dito. Oh. Talagang lipstick ang nakita. Malakas ang epekto ng Red Moon. Bakit? Manang bigay, bakit yan? Bakit ang Red Moon? Anong nangyari sa Red Moon? Share kayo dyan, guys. Ayan. Ha. In love ako. Monica 3. Ha. Tisha, shout out, sabi ni Helena. Lumalabas ang love kasi galing na sa in. Okay. Dapat in love lang. In love lagi. Wahaha. Helena, shout out. Team Tugang Megalab shoutout, sabi ni Tugang Tisha Channel. Ayan. Tugang PLDJ, thank you. Ha. I love you din sis Tugang host. Ayan. In love. Oo, kasi may lipstick ako, Tugang. At lagi ako nakadala ng lipstick dito. Ayan, nandito. May lipstick ako. Kasi si Helena, pag may lipstick pala, aray, patikip. Alam, wala akong kilay. Aray ko, patikilay. Kasama host, check mo siya. Aray ko, hindi ko chinek ang kilay niya. Ika talaga, Helena, pasaway ka. Tambay ko to, Tugang Bicolana, lalabas lang, Tugang. Sige, Tugang BLD, salamat, Tugang. Ayan, wala lang to, lang to. Ewan ko sa inyo.
Sige, susunod. Mamaya, pag nag-LS si Tugang, tsaka makichismis talaga ako kasi minsan mag-BJ ako sa kanya, walang sound, kaya hindi ko maano ang usapan nila. Baka mamaya na nandoon yung hobby niya or yung nagpapalipstick sa kanya doon sa live niya. O, di ba? Kaya, ayaan nyo, ha ha ha, si Selena Kira is live. Ayan. Ay, yun ang sign na in love. Pati kilay. O din tun si hindi ako in love kasi wala akong kilay. Hindi makapal yung kilay ko. Ayan, Eric, ganado sa buhay. Mega love shout out, thank you. Thank you, Eric, sa pagpunta. Wala kwentuhan lang. Walang kwentuhan. Kwentuhan lang kasi mga bilasa na yung mga nandito, Eric, pasensya na. Walang maisda. Mga bilasa na talaga yung nandito. Ayan. Si Sheva de la Roma, di ba sis? Blooming ka mo niyan, host. Ako, blooming? Ay, hindi mo alam. Secret. Tanungin mo si RPTV. Kahit kulang ang tulog ko, bumaba ako. Mag-alauna na ata yun kay Kuya IG kagabi. Alauna na dito. Then pagkatapos ni Kuya IG, nakita ko pa si Tugang Eugene. Tugang Eugene Paranyal. Nagda-drive, nag-live. Andun pa ako. Sana all sis. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Ayan, sa lahat. Mga bilas. O, di ba, napatawa ko si Eric? O, di ba? Minsan tayo, magpintuan tayo ng mga ganyan-ganyan kasi puro tayo serious sa buhay, wala naman sahod. Ayan. Ayan. Bila sana talaga Tugang Eric. Pasensya na. Praise the memories, US. Balikan ko po kayo, kapatid. Ayan. Thank you, Tugang PLDJ. Enjoy po. Ayan. Salamat. So, pati ako kay Manay Elsa, nakita naman na blooming ako. Blooming talaga ako, si Sheva de la Roma ang blooming. Ako na naman inaano mo, Manay. Saka hindi ako masyadong nagkain, Manay. Kahapon hindi ako nakakain. Hanggang hapunan hindi ako nagkain. Pero okay lang. Pabor sa akin na hindi kumain kasi pumuputok na talaga yung mga bad damit ko. Wala nang masuot. Thank you, Eric Ganado sa buhay. Pwede kang magbaba dyan ng bahay mo or may premiere ka, baba mo para matamsakan natin. Ayan. Kulasa! Nandun si Kulasa. Ate in love kay girl. In love ka talaga? Sa iba na lang. Gusto mo, ibigay ko to sa yung alam namin ni Kuya IG. Pareha sila dalawa blooming. Kami dalawa ni Tugang Sheva. Hindi ako blooming, kulang nga tulog. Kaya pala nalipasan ka, kaya hot ka, suod ma. Ha. Oo na, nalipasan akong gutom. Nalipasan ako. Nori, mahal ko. Thumbs up dan. Thank you, Nori. Chichay, thank you. Ayan si Eric, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, Chichay. Pahinga ka, Chichay. Ayan, thank you guys sa mga nandito. Nori, mahal ko, thank you. Tisha Channel, thank you. Tisha, baka gusto mong mag-akyat. Bibigyan kita ng jacket. Ay, ng hagdan. Thank you, Chichay. Ano lang, Manay, lang to, yung chia seeds lang. Mag-inom-inom lang ako ng karne na naman kasi ulam. Tapos kung hindi karne, manok. Ayan, Manga TV Official. Hello! Gelmar, thank you, Gelmar. Matulog ka na dyan. Sabit pa ako, te. Hehehe. Okay. Okay, si maaga pa. Wala pa nga yung aming ayan, yung ano ba yun? Ang tawag kay Datubayas? Ano ba yun, Chay? Ang tawag kay Datubayas? Bully. Bully ng Canada. Ayan. Tugang Mendelrigonan. Salamat, Tugang. Si Chay. Thank you. Salamat. Lumang ka, ate, kahit walang kilay. Ay, ganun. Kasi nagli-lipstick talaga ako. Maputla na naman nga. Pero hindi ako yung lipstick na pulang-pula. Ayoko kasi. Yung kapatid ko, minsan pag nakikita kong pulang-pula, ano ba yan? Tuka mong yan. Ganun ako. Ayoko yung light lang ba? Basta hindi lang ako talaga Sa mga Tugang. Sabi ni Moy Charot? Ayan. Sheva, kailan LS mo sis? Makichika kami sis. Oo nga, akyatan natin si Sis Sheva. Para makichika.
Baka naman yung mga ano dyan, mga single na ano, pwede natin chikahin si Tugang Shesheva. Kasi matagal na tayo hindi nakakaano sa kanya. Blooming ka, kahit walang kilay. Chichay, thank you kanina sa pag-support. Ayan, sa LS ko, sabi ni Boy Charot. Gelmar, thank you sa virtual hug. Ayan, no worries kuya, Boy Charot. Ayan, at sa mga tugang. Ayan. Maya, 936. Na Elena, ayan. Tamsa po, hello, Raymond Pulikit, may galaw shoutout and thank you. Mangga TV official, sensya na po, hindi po ako makababad sa ilis mo po. Hina ng net ko. Okay lang, kumusta na yung channel mo? Monetize ka na ba? Mangga TV official. Caregiver Yoki Sibugay, hello Takla, may galaw shoutout Takla. Salamat sa pagpunta. Ayan, saan na? Yun, tulog pa ba si Datubayas? Ayan, madali na yun, nandyan. Maya-maya, nandyan na yan. Magaling din yun mambuli. May galang siya to host at sa mga tugang. Tugang Maribit Boysilio. Ayan. Alam mo, Tugang Maribit Boysilio, gusto ko akyat ka. Akyat ka tugang kasi may kinanta tong naaayon sa panahon. Ang ganda ng kanta niya kahapon. Ay, kagabi pala. Ay, ano ba yung title nung kanta mo kagabi? Ano yung title? Tugang man. May dalawa siyang kinanta kagabi. Ang ganda ng napapanahon yung kanta. Share later, ayan. Sige, punta tayo doon. Hindi pa ako muni, Ma'am Bicolana. Ilan pa ba kulang mo? Ayan, Chichay, thank you, Chichay sa pabiji. No worries, guwapa, magpahinga ka dyan. Ayan. Thank you, Tugang BLDG. Kasas. Ilan pa yung mo? Kasi wala naman akong LS bukas. Tichay, salamat ha. Huwag kang mag-alala. Wait lang. Ilan pa kulang mo, Manggad? Kala ko ka na. Ilan pa kulang mo, Manggad, sa mo? Sa WS. Iba na talaga si Sis. Pag umuwi yan si Sis, iba na yung Ay, nako, hindi na mag-whitey si Sis. Si Sis Sheva de la Roma. Ay, nako, sana all. 1-3 po, WH ko. Ay, hindi pa. Malayo pang umaga. Malayo pa ang umaga. Ayan, guys, mayroon akong ipaparinig pala sa inyo. Ito, paborito to ni, sige, ilista kita, Manggad TV official. Ito paborito to ni Kuya IG. Siya nagsabi ay, hindi pala to paborito. No, hindi pala siya paborito. Sorry. Mali na naman yung kwento ko. Hindi to paborito, mayroon lang nag-alay sa kanya. Noon daw. Wala, baka mamali. Sorry naman Tugang, El Fuego, pero lang noon pa daw to, Noon. Paulit-ulit ko noon, kabataan. Ayan. 1-3, sige, ilista kita, Tugang. Kakantahin ko to, pero oo, baka mamali ako, Helena. Matirada tayo dyan. Ayan, wait lang ha. Kakantahin ko to, na may nagdidikit dito. Pakinggan nyo yung ha. Mamaya, Tugang, sis. Yan, kasi hindi naman ako magtatagal. Hindi talaga ako magtatagal. Pagkukwento lang. Ayan. Sige, kantayin natin to. Pakinggan nyo yung lyrics ha. Mag-react kayo dyan. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay ng anumang kapalit ng ilalay kong pag-ibig. Kung ano man ang iyong patingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, di kita paghahanapan pa. Maria Rosario, anuman kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Di ka dapat mabahala,
nanakit sa'kin walang wala. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Di ka dapat mabahala, hinanakit sa'king walang wala. May puli dyan! At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Papi! Ikaw talaga bully ka. Wala ka dyan. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Magmulan. Uy! Nasaan ka? Bro, RTV, nasaan ka? Nandito siya sa akin. Ayan, wala lang. Uy, ano to? May nagdidikit lang ganito. Alam ko lang yung kanta. Ayan, wala. Ay, inalit talaga. Ayan, papi, ikaw talaga, bully ka. Bahala ka dyan. Ayusin mo, awayin kita pagdating mo dito. Alikabok TV official, thumbs up dan. Sorry naman. Wait lang, ha? Ayan. Tiga, ano nga yung ano, papi? Gusto mong kanta? Ano nga yung kanta? Ito, paborito to ni papi. Ano natin? Ayan. Alam po, alikabok, bigyan kita ng jacket. Kanlungan. Ayan. Kanlungan. Kakantahan ko na lang kayo dyan. Wait lang, hindi muna ako mag-ano o pala. Kasi si Kuya Ige kausap pa yung mga bata. Saka si Tugang El Fuego. Kaya kakantahan ko kayo, guys. Kanlungan! Bro, anong ginagawa mo kay ate? O, ganun yan. Sinumbong ko nga yan sa Chay, kagabi. Kahapon pala, sinumbong ko sa mga worker ninyo. Tapos ganun na naman siya. Wala talaga. Oh, ganyan talaga, guys. Mayroon talaga na mag-asawa or love ninyo na hindi ka susuport. Hindi ka, yan mag-uupak, Chay. I-message mo yan si bro mo. Ayan, sinumbong ko na yan kagabi pa. Hindi siya Ayan, Tisha. Wala akong ginawa dyan. Sa Lunes, makinig ka kay Bro Daniel. Ala, sino yan? Ayan, bakit? Anong sumbong? Sinumbong ko yan, Chay. Tanungin mo. Wala siya. Ayan. Ito, kanlungan para sa inyo. Kahit hindi ako alam mo, may love life na loads na ibot. Ayan, paborito to ni Papi. Kaya panahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Hindi na nga. Tatandaan mo pa ba? Inaaway ako, hindi kaya tayong dalawa
unang magkita, panahon ng kamusmusan. Sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Nangarap at tumula. Tatandaan mo pa ba? Inukitong puso sa punong mangga, ang inalay ko gumamela. Wala ngang gumamela, kahawat kamay sa dalampasigan, layang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas na panahon, bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, babalik ba ang kahapon? Wala! Piki yan, piki! Wala yan, Rose na yan, piki! Nakoy na ikaw ay nagbalik, iulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating kalungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan hahanapin pa? Umilipas ang panahon, sa biyak ng ating lumita. Mga puno, halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, babalik ba ang kahapon? Tara. Paborito yan ni Papi, kanlungan daw. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating lumita. Ang mga puno, halaman, bakit kailangan lumisan? Thank you, Tugang Inday Jackie. Panapanahon ang pagkakataon, babalik ba ang kahapon? Uy, thank you, Chay! Thank you naman dyan. Ayan, mga, ano yan, magtagalog tayo siya, guys. Thank you, Alikabog TV Official, Mega Love Shot and Katropa, Jalois TV, thank you! Ayan, pwede kayo mangisda dyan, magkakanta lang ako, ha? Pakantahin nyo na ako. Ayan. Sa mga umiibig na hindi naman iniibig. Ayan, para sa inyo to. Sabay ganon. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko.
Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nagbabalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Huwag mo nang ilihim, sabihin ko na. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap isigil. Sana'y utot pala unawain. Ang puso'y sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ipagtapat na kasi, oo, kasi uutot talaga yan, iuutot. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kagwapuhan, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may dayuhan. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Sige lang, tawa ni Helena dyan. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap tigilin? Sana'y iyong nawain, ang puso'y sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ay, iniibig din kita, sabi ni Tugang. Uy, Tugang, ganda ng kanta mo kagabi. As in. Ito, napapanahon ito. Ano, napapanahon talaga. Pero hindi ko to alam. Try ko lang. Wala naman iba tayong bisita, tayo-tayo lang. Diba? Kaya, okay lang yan. Pag tayo-tayo lang. Kuya IG, asan ka? Ayan. Ayan. Darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na makanaw. Itigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Ikaw nagmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Hilin mo na ang araw at ang buwan. Ala, di na sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, rin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natitibok sa buhay na puno na ng kirot.
Tangi ko na lang pakiusap. O ano? Saan ka man ngayon o hirang? Nasaan ka ba? Sana kong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Ano ba itong kantang ito? Pinawisan ako. Ayan. Talon ka na dyan sa tirik. Ay, nako. So, I love you all, ha? Sabi ni, ano? Evelyn US, hello. Ayan. Pagbiyan nyo na ako, guys. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di nagtitibo sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirang, wag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, grabe kong kantang ito. Hindi ko naman to alam. Hindi ko to alam. O, di ba? Hindi natin to alam, guys. Pero kantayin natin. Bahala na. Wala naman tayo lang. Laban OFW, thank you, ha? Wala. Ba't dumami tayo? Chichay, thank you. Ayan, pahinga ka dyan, Chay. O, ito, Chay. Gusto mo, Chay? Kantahin ko. English siya, Chay. Pero, El original. kantahin ko to para sa'yo. Huwag kang mag-emote dyan, ha? Ayan, ano ka, huwag kang matouch dito sa kakantay ni ate. Ayan, wait lang. Wala na dyan. Kaya, Tugang Maribit, salamat. Uy, galing mo din kaya kagabi. Kakainis ka. Ang ganda ng kanta mo. Ka-relate. Ayan. Tugang Maribit, thank you, ha. Chay, para sa'yo. Kakantayin ko 2 puso. Sana 2 puso ko. Practice ko yun ng ano. Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you. But baby, that's not me. Hala. You need someone willing to give your heart and soul to you. Promise you forever. But baby, that's something I can do. Oh, I could say that I will be your man, but that would be a lie. I know I only hurt you. I know I only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. Marisha, thank you. Sisling US. Thank you, Tugang. Para sa'yo, Chay. Hindi na nag-ano si Chichay. Kaya lang, kararating ang galing-galing. Sige, I hope someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. No! Deep in my heart, I know this is the kindest thing to do. Ala, naano na ako, nadala na ako sa'yo. You need someone who be the one that I could never be.
give you something better than the love you find with me. Oh, I could see that I will be in it, but that would be a lie. Hala! Nag-flat na dyan. No, I only hurt you. I know I only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you, goodbye. Alam, Chichay, ano ka ba? Leaving someone when you love someone, it's the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you, oh, I don't wanna leave you. If it's tear me up inside, but only leave me the one you're needing. I love you. Goodbye. Ala, Chichay, ano ba yan? Ba't nag-flat ka dyan ng ganyan? Baby, it's never gonna work out. I love you. Goodbye. Chay. Ala, ano ka ba? Ala, Chay. Sorry naman. Sorry naman, Chay. Ala, Chay. Ala, kaliwat kanan pa naman. Kaliwat kanan. Sorry, Chay, ah. Good morning, sis. Tugang. Thank you. May galaw shout out Tugang. Sisling, US. Ayan, si Justin Plieto dyan. Ayan. Big hug, Chay. Ayan. Thank you, Tugang Maribet. Ayan, Chay. Huwag ka na dyan, ano. Ayan, pahinga ka na dyan. Ayan. Alin ka po, TV Official. Thank you, ha. Pwede ka mang-isda dyan, ha. Isain mo yan, mga legit yan, mga nandyan. Mga organic, ayan. Team song ni Chay. Ewan ko, man. All this time, I know someday you need to find something that you leave behind, something I can give you. All these years, when I come back, love disappears, but hearts so good for souvenirs, and memories are forever. All this time, on and off, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgets, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? Chay! Tugang duit to pata, may galap shout out. One more kiss, even though it's gone to this, I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgets, and the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? We love you, Chay. Say goodbye. Apart will make another try. Live
Be sorry if you cry. We're crying too. On this day. Dylan Japan Vlog, thank you, Tugang. Thank you, Tugang Dwayne. Supatan, Megalang Shata. Thank you, Tugang. All this time, on and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sails, and the heart forgets, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? Love you, Chai. Ayan. What will I do with all this time? Thank you, Jeline. Thank you sa patamsak. Tugang Dwayne Supatan. Thank you, Tugang. Ganun talaga pag love mo. What need mo mag-goodbye. Ayan. Ayan. Thank you, guys. Thank you sa mga Ayan, wait lang. Okay lang yan. Minsan yung mga kanta, minsan natatouch tayo, di ba? Ayan. Alone. Mataas ito, pero, wala naman tayong, Jilin, time kang, dyan. Ay, no, wait lang. Mataas ito, pero, ayan, thank you, Chai. Thank you. We love you, Chai. Ayan. Cover speech. Masyado itong mataas. Sisigaw na lang ako. Ay, hindi siya. Ano ba yun lang? Sayang daw yung Wait, hindi yan. Nag-leak. Ayan, wait lang. Wait, ito. Thank you, Tugang! Danica! Hello, Danica! Akyat ka, Danica! Hello! Thank you, Danica! I heard the ticking of the clock. I'm lying here, darling, speechless. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. Ano ba yan? And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end so alone. Okay lang yan. Naiyak na si Tita. Ayoko na. Naiyak na si Tita. Ayoko na. Uy, thank you, Jeline. Tom Yam Sisig, hello. Mega love shoutout. Hello, Tugang. Thank you so much, Jeline Japan Vlog. Wag na lang kasi si Chichay nag-ano siya. Ay, Tom Sisig, I love you. Gaming Chari. Hello, Tom Yam Sisig. Baka maiyak lalo si Chichay. Ayoko na yung ganyan. Wait na lang. Ayan, thank you, Jeline Japan Vlog sa iyong pakulay, gwapa ha. Wait lang, lalagay kita sa nightboot. Ito lang kantahin ko. Ito na lang, Tuga. Chichay. Iyak na si Chichay. Hindi pa kita na-jacket, ha? Ay, sorry naman, Tumyang. Ayan. Thank you guys sa 18 million in the house. Danica, thank you. Marisha, thank you. I came to you and never asked too much. Wonder what you would say. Hoping you understand is not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give your heart to woman, you know it's due.
I do much, ay, too much for you. Nano ko, Chicha. I want you, having you near me. Nawala na ako. Holding you near me. I wanted to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep your love could be. And tonight we'll dance until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool will know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I wanted to say and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Having you near me, holding you near me. I wanted to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I'll love you tonight, it feels alright, feels alright. Ayan, thank you so much. Thank you sa pag-akyat, Danica. Hello. May galang siya. Magandang gabi dito sa Pilipinas. Thank you po, Thank you, host. ma'am. Thank you. Good, hi. Hi, first time. Uy, ayan, Tugang, nandito si Tugang, Danica. Ayan, thank you naman sa pag-akyat. One song lang ang kakantahin ko. Hiya ako. Huwag kang mahiya, madidikitan ka nila pala. Oo, marami sila dyan noon, tingnan mo. Dapat tapos na ako eh. Hindi na ako naabutan ni Tugang Sis ng US. Pero, ewan ko ba, sabi ko ayoko pang Kasi inantay namin si Kuya IG, hindi pa naman Kaya, hindi na muna One song lang muna Tugang ha. And ikaw, tapos mag-aano ako ng aking super chatter, ilagay natin sa night. Wait lang. Ayan. Chay! Itong isang kanta para sa'yo. Ayan. Makinig ka lang dyan kay ate, ha? Ayan. Baby, throw them tears. It was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. And deep inside is my love still alive. And God only knows that I can't let go. When I am loved, it will be forever. Give you my heart forever and ever.
ever hold you more than I do. No one can ever love you, know it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, felt you. Can I ever lose your love? If I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your Baby, I'm alone, and I'm trying to be strong. But my baby are bright, some tears without pride. And I can't hold on to the feeling it's gone. And there's nothing to lose, there's a feeling to lose. When I am loved, the people better give you my heart forever and never. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, baby. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, with you. Can I ever lose your love? If I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. Can I ever lose your love? Can I ever lose your heart? Everybody In your love. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you more than you. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, with you. Ay, may bisita, sabi ni Tugang. Yes, may bisita tayo. Thank you, Chichay. Ngayon ko lang nabalikan, haha. Ayan, okay lang, Tugang. Ayan, wait lang. Ayan, welcome sa atin si ating Tugang, Danica. Thank you, Danica, sa iyong pag-akyat. Wapa, kumusta? Kumusta ang buhay? Nag-LS ka Okay na? lang. Nakita kita, nag-LS ka. Okay lang ka? Ay! Ayan, si Danica. Sige, gusto mo kantahan. Ayan, introduce ko. Ay, bababa ko yung bahay mo at madikitan ka nila. Ayan ang ating bagong tugang, si Danica from Philippines. Ayan, Paranaque. Thank you po. Ayan. Sige, welcome natin ang ating tugang Danica Vallarso Vlog, all the way from Paranaque City, Manila. Oh, di ba? Grabe na yan. Intro talaga. Sige, kanta ka, gwapa. At magbababa ako ng bahay ni Jeline. Thank you, Jeline, ha, sa palipad. Mag-ano lang ako na nightbook mo. Yan, para hindi ako masyadong yan. Paano naman, guys? Jeline? Sa panahon ngayon, kulang ang pwede na. Kahit saan pa yan. Sa preparation, sa freshness, sa protection. You need... Thank you guys. Thank you po. Thank you for watching. Thank you Bicolana, Espanola. Maraming salamat po. This is for you, my song. Buhay ko ay sa'yo lamang. Hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin, sana'y ganun ka rin. Giliw kung sakali
sakali man ay mayroon ng ibang minamahal. Kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo, piling ko. Kung sakali man magdusa, ito'y aking matitis. Maghirap man o maghinagpis, pagkasakaling mahal mo ba ako? Di mo ba maunawaan ibig na inalay kong tapat sa'yo? Pagkat ako ngayon nangangamba sa'yo, at kung sakali man ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. Kung sakali man tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo, sa piling ko. Kung sakali man magdusa, ito'y aking matitis. Maghirap man o maghinagpis, pagkasakaling mahal mo ba ako? Na mahal. Kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo, sa piling ko. Sakali man magdusa, ito'y aking matitis. Kasing mahal mo ba ako? Thank you po. Thank you. Nahuhuli. Tugang Jeline, thank you naman. Wala, wait lang ha. Wait lang kasi dito si Danica. Thank you naman. Tugang Jeline. Si Jeline ba? Nakatuto kasi ako. Thank you, Tugang Jeline. Thank you, Auntie Codet ha. Thank you, Auntie Codet sa pagpunta. Bakit agoy-agoy, Helena? Naghang si Tugang, yan? Wait lang ha, kasi nag-ano ako kinightbot. Wait lang ha, guys. Sige, kanta ka, Danica. Diba yung Danica? Ayan, naghang yung ko. Mahina yung Bella Star Blanc. Danica, Villaset. Tugang Simple! Hello? Makiat ka din, Tugang. Ayan, wait lang. Sige, Tugang. Wait lang. Kasi mag-ano lang ako kay Jimmy. Mawalay ang pag-ibig mo. Ayan. Thank you, Chay. Thank you. Thank you, Jelena, sa pagpa-member. And welcome, Auntie Codet, at si Big Word. Thank you, Helena. Thank you. Wait lang, guys. At ako'y or ako muna kakanta. Tig-mute ko si Danica, kasi nag-e-echo. Masakit sa Ayan. Okay na ba, Danica, yung sound? Okay? Okay po. Sige po. Nag-e-echo, hehe, kasa.
Ma-echo ano, no? Echo, masyadong ano yung ano, basag. BG lang here, ayan. Thank you. Maribeth, thank you ha. Ayan. Sige nga, Ilaglag nyo salita muna ka. po ako. Ilaglag nyo muna po ako. Mag-live ka, may live studio. Ilaglag kita? Gurado ka? Ayan. Sige. Ilaglag ko daw siya eh. Ayan. Wait lang. Jilin. Hala, wait lang ha. Anuin ko lang si thank you naman dyan sa ano nyo. Na nandyan pa. Ang dami nyo pa ha. 20 pa. Thank you, Auntie Codet. May work ka, Auntie Codet? Enjoy to si Auntie Codet kagabi. Ay. Kanta tayo. Nandyan pa si Chicha, hindi pa natulog ba? Wait lang ha. Ayan. Ha. Nagpa-member si Angeline. Thank you, Angeline ha. Nilaglagay ako ng ano kasi niya. Kaya ilagay ko sa pin para madikitan ka. Ano, Angeline. Wait lang. Yan. Okay na. I thank God. Ay, Gatansa! Hello! Hi! O, inantay ka talaga namin. Yung bully ng Canada. Kasabay ganun. Baka mapikon sa akin si Dato Bayas. Uy, ang bully ng Canada talaga. Inantay talaga namin. Alam mo ba yun? Hinahanap ka namin. No? Sabi namin tulog. Kasi nandyan kanina si ano. May galang siya tatugang. Sisling! Dato ba? Oo, inantay ka talaga namin. Tugang. Alam mo ba yon? Kasi nandyan kanina si Tisha Channel, nasa Canada. O, sabi namin, wala pa yung bully ng Canada. Dato Bayas, bully ng taon. Guys, pa-support naman guys kang aking ang aking super chatter sa member, bagong members natin. Ayan, bagong member pala, hindi members. Kasi isa lang siya. Ayan. Big War, thank you sa stay home. Ayan, hey, thank you po. Dato Bayas, may galab shout out. Salamat host, thank you tugang Jilin Japan Vlog. Thank you ha sa support. Ayan, guys, palablab naman, baka hindi nyo pakadikit si Jilin Japan Vlog. Ayan, Danica, thanks host ha. Ayan, thank you Danica. Pwede kang mangisda dyan, Danica ha. Kung hindi ka naaakyat. May galab siya Mr. Big Ward. Ayan, anti ko dito tugang disco na. Disco talaga. Disco talaga tugang. Wala si Manay Kulasa eh. Ano daw sa kanila? Magdidisco tayo. Ay naku, nagdidisco talaga ako. Hindi mo ba alam tugang ano? Nagdidisco talaga ako. Hinintay talaga yung bully. Tulog na ako, Ate Bukulan. Andyan na si Buloy. Oo. Huwag ka na kasi magpakita dyan. Dito ka na lang sa kabila, Chay. Magpalakpak dyan. Huwag ka na magpakita dyan kasi anuhin ka dyan. O, ayan! Manay Kulasa, paano naman kay Jilin? From Bicolana lang, please. Anuhan nyo. Padikit naman sa bagong member ko. Please. Wala si Manay Kulasa kasi maingay daw sa kanila. Kaya niya. Ay, kanta na lang tayo. Ayan, para sa inyo. Marami-rami pa rin kayo dyan. Kaya ako na lang magkanta. Ay, bakit to, my boy? Sige, my boy ka na nga. Ano ka ba? Thank you, Helena. Thank you. Ha? Pwede nga humingi ng tulong ulit for the last time? Mr. Big Word, anong tulong ang namin? Ano yung Yung dati, siguro wala na kaming Big Word, no?
Siguro sa iba, pwede kang maghingi, pero okay na rin yung sa aming naibigay. Ayan. Tugang just simply. Oh, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture of love was to me. Then you came along. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life for somebody who makes me feel the way I'm feeling now with you, baby. You are willing to, 'cause I've been waiting for you. Oh, saving my love all this time. Ay, ay, thank you to Tugang Simple Genius. Talagang lumabas yung Simple Genius. Ay, ako. Hindi ko na ata ito masyadong mataas to. Di ba Tugang yung sinabi ko sa'yo? Oo. Nawala ako sa ano? Sa kanta ko? Nawala ako, Maylin! Oh my God, Maylin! Saan ka ba nagpunta? Na-miss kita, Maylin! Patapos na si ate. Oo nga po, late nagising, Ate Lena. Oh, Sunday ngayon eh. I'm waiting for you. Oh, my love. Waiting for you. I've been waiting for you. Oh, my love. Waiting for you. When I saw you, I knew you were the one. The love and I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you. Oh, my love for somebody who makes me feel the way I'm feeling now with you, baby. Okay lang yan. Sunday ngayon, Tugang. Thank you po sa pagantay. Kung inantay ka talaga namin, matatapos na ako. Alam mo ba, Dato Bayas, inantay lang talaga namin yung bowling ng ng Canada kasi mahal ka namin. Inday Kikay Official, hello! Ayan. Thank you, Inday Kikay Official. Kumusta na ang gwapa ng Amerika? Si Inday Kikay. Sigurado sa Amerika, nakalimutan ko na kasi may Inday Kikay din ata ako nakita sa taga Kuwait. Ayan. Sorry naman kung namali ako kung, di ba? Ayan, Dato Bayas, Tugang. Inday Kikay, di ba US ka? Thank you naman sa pagpunta sa aking live. Ayan. Maganda tayo ng carpenters, guys. Ay, nako. Kasi, pagbibigyan talaga ako ninyo. Ako lang talaga kakanta. Ayan, salamat Lalabs. Salamat sa pagdalo sa LS ko, Lalabs. Ay, thank you naman, Lalabs. Inday Kikay. Covers PH. Ayan, thank you naman. Thank you po, kami din po. We love Team Tugan. Ay, naku. Naku. Naku naman. Salamat, Tugang. Ayan, ano tayo? Carpenters na lang tayo, Auntie Kudit, ha? Kasi si Manay Kulasa ang
Kaya mo yan, host. Oh, naku, nakaya ko nga wala kayo. Sabay aray ko, ngayon pa, sabay ganun. Panay kulasa talaga, ikaw talaga. I'm lying alone with my hand on the phone, thinking of you till it hurts. I know you hurt me, but what else we can do? I can torment them and torn apart. Ala, nabulol na tayo. I wish I could carry your smile in my heart. For times when my life seems so slow, it would make believe what tomorrow could bring. When today doesn't really know, doesn't really know. I'm out of the love, I'm so lost without you. I know we're right, believing for so long. I'm all of the love. Bulol na ka? Ay, naku, hindi ko na kaya to. Sige, wag na lang nga yan. Nabubulol ako dito, hindi ko mabasa. Gutom talaga to. May galaw siya sa mga tugang. Nagutom na ako. Okay lang yan. Tayo-tayo lang nandyan. Wala na yung iba. Masama, may masama yung pakiramdam ni Chichay. Kaya O Chay, nandito ako. Ito type para sa'yo. Tawa si Elena dyan. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, hindi ko makuha yung isang carpenters. Those thoughts of you get onto me, holy. I feel like I never outgrew to each and every part of me has tried. Eric, thank you. Only you can feel that peace inside. So no, just no sense pretending my heart is not ending. Just when I thought what is over you, just when I thought I can stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. Ayan, tugang Inday Jackie. Thank you. Sleep mode. Sige, tugang. Thank you. Oh my. I tried to make the best of it alone. Thank you. Good night, Inday Jackie. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and I just when I thought I can stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without. It's just no good without you. Wala, nag-premiere si Katansa, guys! Premiere ni Katansa, puntahan! May binaba si Katansa. Guys, puntahan ninyo yung binaba ni Katansa. Ayan, puntahan ninyo guys, yung i-click niyo yung binaba ni Katansa, premiere. Baba tayo. Baba kayo guys, baba.
Baba kayo guys sa binaba ni Tugang ano. Tugang Gatansa. Please, ano guys, please, pababa naman. Ito simply Jin, maganda parang ha ha ha. Ayun, that's good Manay. Ganyan lang talaga maganda at happy lagi Manay. Ayan, sabi ni Tugang, just simply, may galaw shot Manay, sinsya na Tugang, Manay na lang din po ako sa iyo. Di ba? Ayan, Tugang Inday Jackie, good night, good night. Guys, punta kayo guys, doon kay Tugang, Gatansa. Ayan. Nag-premiere siya. Ay, nako, nagpakita na naman si ano. Oh, di ba si Chare. Si Chare Santos. Ayan, thank you guys sa mga pumunta. Guys, papunta naman tayo sa premiere ni Tugang Gatansa TV, si Kuya IG yan. Poder tener diferentes tarjetas y diferente presupuesto. 17 million ang tao ni Tugang, oh. Di ba? Ay hala, si Dato Bayas na time out ni Nightbot. Pasaway, inaway ka na naman. Pinaway inaway si Bully. Hoy, charot! Punta ka doon kay premiere ni Kuya. Oo, premiere niya. Premiere. Naku, tingnan mo, si to? Si Charot. Ay, si Charot! 24 hour naku, Tugang. Kumusta ka na to? Maray na hapon magayon kong Tugang. Ayan. Parehas kita magayon Tugang. Sweetie Pink 7 frontliner. Hindi kikay, hehehe. Ayan. Paano naman guys? Patamsak naman padikit na rin Gatansa TV. Ayan, mayroon dyan Ayan, ang aking super chatter sa kabagong members na si Jeline, Japan Vlog. Thank you so much sa mga Nako, pupuntan ka namin Kuya IG. Pupuntan ka namin dyan. Sana man ay yung nag-i-snow para maganda. Or si para uwi na pala si Kuya IG, no? Tamsak dan! Thank you, Tugang! Thank you! Kumusta ka na, Tugang? Kumusta ng pag-whitey? Naku! Wow! Grabe ang kapal. Kapal ng suot. Wala. Ay! Naku, magti-t-shirt yan. Tapos uupo doon. Tapos maglalaptop. Ikaw na! Ikaw na talaga, host. Oh, ayan. Ayan. Sige, magubad ka na. Sige! Aray ko nakikinig talaga. Ayan, inuubad niya na. Inuubad niya na. Oh. 5, 6. Ano to, hubaran? Grabe content mo, ha? Nagsando lang pala, hindi t-shirt. May macho! Macho! Guwapito daw si Kuya IG. Hala! Grabe talaga si Kuya IG. Pasaway. Ay, pasaway ka, Gatansa. Oh, may kahalo-halo. Pinaghalo-halo. Maghahalo-halo siya. Tapos yung yelo yung snow ang gagawin niyang yelo. Ala, na-time out. Nata-time out kayo, oh. Hindi nagja-jacket si host. 24 million in the house. Walang mga jacket, oh. Nangaaway pa si Nightbot. Na-time out. Oo, na-time out ka doon.
Kailan yan, Nicole? Ano ba yan si Kuya ID? Halo-halo? Saan ka kumuha ng yelo? Sa snow? Chef siya ngayon. Please forgive me. I don't wanna do. Wala ka talaga, sabi ni Kulasa. Mag-LS talaga, mag-LS siguro to. After. Andun si Chiki Pants Club, ang yelo galing sa bubong, no, ginamit niya. Oo. Ano pa yan? Pinagagagawa ni Kuya. Ano nilagay niya doon sa salad? O halo-halo? May lemon. DNA freezer niya. Kukuha siya ng yelo doon sa labas. O sana, ay nasa mesa. You need to scramble the ice. Ang daming tao, oh. Pero hindi yan ang ano, kilala kasi kilala na yung mga sa Kuya ID, alam na. Siya lang naman kakain. Tipid tips. Halo-halo. Tignan na natin kung makubos mo nga. Ubusin mo yan, ha? Sarap daw, sarap. Yung mga bata talaga. Di ako makakomment. Na time out, nandun ka na sa ano niyan. Kailangan niyang alisin yung time out mo. Sa community. Parang bata lang. How to make the snowman. Okay lang yan, Tugang. May isa ka pang channel siguro. Si Chiki Pants Club o nandun. May jacket na oh. Sino ba yun? Chiki Pants Club. Bakit dito mo ano, Tugang? Siguro baka ano niya na itong pangalawang channel. Dapat doon sa sa monetize kasi wala kang upload. Taogama TV, may galang shout out, Taogama. Nandun kami sa isang nandun yung mga kasama namin sa isang premiere. Hello, thank you sa tusok.
Ayan, may galaw shout out Taogama TV. Taga-uma pala, Taga-uma? Taga-uma, sorry, Taga-uma. Sorry naman, Taogama. Ang Taogama, yung ano yun, fraternity, ano ba yan? Ang tangingots ka man. Thank you! Wala, nag-28 ang tao niya. Ikaw na talaga. Taga-uma! Taga-uma, not taga... Ayan, umalis na ako. Doon pumunta ako kay Sheva. Okay. Okay. Ayan, pasyalan natin. Matapos na rin ako. Ano ba yun si Kuya IG? Parang nakita ko na tong video na to sa isang ano niya. Nilipat niya yung ano niya. Masakit sa ano sa hikaw. Taga-uma! Taga-uma TV. Taga-uma. Ang taga-uma sa amin, ang tawag sa palayan, uma. Taga-bukid, ganon. Taga-uma. Grabe, ikaw na. Katansa. Alaala mo kaya. Monica 3, naka-upload yan dati sa kuya. Oo, naka-upload. Bakit? Mag-ano yan, masakit ang tenga ko kasi yung hikaw ko na ipit. Last winter pa yun, ngayon lang na-upload ni Kuya IG. Napanood ko na yun sa... Oo, napanood na natin nga. Napanood ko. Bakit ni inano niya? Minsan mag-ano yan na makikita ni YT na parehas ang di ba? Napanood ko na yun. Pero maraming tao, ang bilis. Sige, huwag kang magbihis, dan ka lang sa snow. Ulo talaga. Di ano na, 10 taon na? Revise 2020, sabi niya doon. Video ko pala. Ang bilis. Ayan! Tapos, ang daming tao, ang bilis Wala, nandun pa rin. Tan. Galing kay Helen D. Kay Helen Valencia. Pinagsama-sama lahat ng content. Kasi si RPTV, may nangyari na niya na may video siya sa main channel niya, tapos in-upload niya pa sa second account niya. Tapos nag-email sa kanya si YT na may nagamit ng kanyang content, ganun. Syempre man siya, basta hindi man magreklamo, okay lang naman yun, kasi sa kanya naman yun Auntie Tugang, dito lang ako, nakikinig sa more music pa, please. Sige, Tugang, to love somebody. Para sa iyo, Auntie Codet. Kasi matatapos na ako, Auntie Codet. Ayan, para sa inyo, to love somebody. Thank you mga napunta, sabi ni Tugang Pet. There's a line, a certain kind of light that never shone on me. I want to my life to live with you, There's a way. Everybody says to do it every little thing, but what does it bring?
if I just got you and got you. Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody, to love somebody the way I love you. Thank you, Marishat. And my brain, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. And I'm blind, so very blind. And a man, can you see what I am? I live and I wait for you. But what good does it do if I got you and I got you? Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. I love you. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody, love somebody the way I love you. No. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody, to love somebody the way I love you. Na. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody. Chichay, kala ko gising na si... tulog na si Chichay. Walay! Isa na lang, guys. At mag-e-end na ako. At lipat tayo kay Tugang. Sheba. Yeah. Ayan, Marishat Sarang. Thank you, Marishat. Sa paharap. Ayan! Last na siguro itong kanta ko. Pinaano talaga ninyo ko, no? Pinagduelo talaga ninyo ako, no? Ayan. Akin talaga yung mic ngayon, wala akong kaagaw. Hindi niya talaga ako inagawan ng mic. Uy! Salamat naman! Salamat naman mga tugang! Diba? Kaloka sigatan sa TV. Bakit? Ibababa ko yung bahay ni si Sheba, tapos punta tayo doon, ha? Kung walang mag-e-LS, ha. O, tumawa na naman talaga si Datubayas. O, tugang, diya talaga ako inagawan na yan. Ayan. Tingnan natin to. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Oo nga, Chay, eh. Thank you, Chay. Trying as I may, I could never explain what I hear. We don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. That's the truth in your eyes, saying you'll never leave me. The touch of your heart still should catch me
whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. Ah, naiyak na naman si Chichay. Wow! Chay! All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, we're drawn out the crowd. Try as some may, they can never define what that's been between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your heart seems to catch me whenever I fall. Ika-catch na lang kita dyan. You say it best when you say nothing at all. Lahat daw nakakanta. Oh, dito, may kakantay pa tayo. Writer waiting for... Ay, nako. Thank you guys. Thank you sa mga ayan. Thank you, Chay. Ako nang malungkot dyan, Chay. Papasahin kita. On your face, lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, telling you never leave me. Touch of your heart still so catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. In your eyes, got the Ayan, magtatapos na ako, guys. Ayan, bababa ko yung bahay ni Tugang Sheva. Thank you so much sa inyong mga suporta at sa ating bagong members and support chatter. Thank you so much. Ayan, baba ko yung bahay ni Tugang Sheva. At lipat tayo doon, guys. Ayan, maki-chismis tayo sabay doon. Maki-chismis tayo kay Tugang Sheva. Baba ko yung niya, na siya. Naka-live na. Okay lang yan. Okay lang yan. Nasaan natin si Sheva? Ayan. Ayan. Puntahan natin. Puntahan. Thank you guys. Thank you. Thank you sa always support. And see you on my next live. Ayan, mga tugang. Ayan pa, naman guys. Sheva de la Roma. At magtatapos ako. Thank you, Manay ko. Auntie Codet, Manay. Kulasa. Thank you. Live, guys. Ayan, baba ko. Live stream. Punta tayo from Bicolana. God bless. Iniingat kayong lahat, mga tugang. Papunta naman, guys. Papunta doon kayo sa Tugang Sheva. Binaba ko. Thank you. Kuya, ay mag-LS ka ba? Manay Kulasa kasi maingay daw sa kanila. At magpagupit ako sa mga anak ko kung gusto nila kasi parang ayaw nilang lumabas. Aray ko. Ayan. Thank you so much sa inyong support. Ayan, Chichay, thank you, Boy Charot, Kuya IG, Manay Kulasa, Helena, Nicole, Helena, Marishats, Dat Tobias, Tugang Jasiplit, Danica, thank you, good night, Chay, pahinga ka na, Chay. Pahinga ka na ba? Oo, good night. God bless Tugang Bicolana. Ayan, host Dili, ayan. Willie, si pala si Tugang Marites, naka-LS ka pa, Tugang? Wait lang. Baba natin, naka-LS ata. Bye all. Patamsak naman guys, bye Tugang. Wait lang, bye.
Late lang. Kasi naka-LS, pwede, hindi na, tapos na. Ay, naku, tapos na pala. Pwede, tusak na tugang. Bye, ate, love you. I love you, Chay. Ingat ka. And usap na lang tayo. Tugang Marites. Wala na naman tong ano mo. Nakatamsak na ako yung ano. Tapos na. Okay. Sheba de la Roma, guys. Sheba de la Roma. Punta tayo, guys. Punta. Thank you so much sa mga support ninyo. Thank you so much, mga tugang. Ayan. Dami pa ninyo dyan, no? Pero tayo lang naman. Wala nang bago. Thank you, Auntie Codit. Thank you. Anong oras ba yung mo? Auntie Codit? Anong oras yung mo? Tayo. Ayan. Sige, thank you, Auntie Codit, sa support. Thank you. Kung gusto mo, Auntie Codit, mag-LS mamaya. Ikaw ang Tapos, support kami. Mga nandito. Saka, yung mga nasa Pilipinas kasi, tulog na sila. Auntie Codit, salamat, ha. Tugang Marites ulit, thank you. Thank you, Chay, Helen and Nicole. Thank you, guys. Love you all. Thank you. Boss Gloids, Boy Charot. Ayan, si Tugang Boss, Gloids. Tugang Inday Jackie, thank you. Labat ng mga pumunta. Bagong member natin na si Jeline Japan Vlog. Thank you, Tugang. Ayan, ang ating super chatter. Thank you so much. God bless. Dato Bias pala. Ayan, Dato Bias. Basta mga tugang. Hindi ko na maisa-isa. Mga tugang natin dyan. Ayan. Thank you so much. At lipat tayo doon. Pwede tayo magtamsak, guys. Ay, hindi ko lang alam kung natin. Wait lang. Sino bang nagpunta doon? Ayan, nandun na ba kayo? Ayan, from Bicolana. Ayan, thank you. Tugang Maribit Boysilio, thank you, Helena. Nandun si Helena. Ayan, thank you guys, ha. Kula sa Tamsakdan. Thank you guys sa mga pumunta. Ayan, salamat. I love you guys. Ingat kayo. See you on my next, LS. Chichay, thank you. Love you. Madam Biday, Madam Press. Thank you so much sa lahat ng mga members ko. Thank you so much. I love you guys. Bye, everyone. Bicolana Espanola signing off for today. Bye. God bless.